Radyo 5 at 1PH sa Signal Channel 6. Transmitting live from our brand new studios at TV5 Media Center and Reliance Mandaluyong. By land, by sea, and on air. Mula sa pinakabaksyong newsroom sa buong bansa. 25,000 watts. Radyo 5, 92.3 News FM. Iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Ay, 2 million. Hindi natin kaya. Oo. Hoy, sure ba talaga na Hong Kong character, ay Chinese characters yan, ang Wag Po? Okay mga kapatid, Lunes at alas 9 naman po ng gabi. Eksakto tayo ngayon napapasok sa ating programa. At ito po ang inyong programa na Wag Po. Wag po. So, chill lang po kayo dyan. Sagot namin yung kwento dahil walang bawal pag-usapan sa masarap na kwentuhan. Ito po ang Wag Po, ang programang mula sa mga tito, para sa mga nanonood ng mga tito at nakikinig ng mga tito, at syempre po para sa lahat ng gustong makipagkwentuhan sa amin ngayong gabi. Kasama po ang ating mga batak at batikan ng mga titong mamamahayag. Isa-isahin ko na po. Yung katabi ko, maghapon na yata kami magkasama ngayon dito. Si Tony Stark. Mr. Manny Mogato. Good evening. Yan. Manalo si Senador. Okay. Tapos, doon po sa bandang dulo naman, wala pong iba kundi si Panginoon. Naku, basta tomorrow will be a special day for him. Magandang gabi po. Melvin Calderon. Happy birthday. Advance, tomorrow pa. Tomorrow pa yung birthday. So, at syempre, Totoo bang 77? 87, pare. hindi namin nahahalata yan at all. Walang biro. Pare, pag tinandaan, kinalagahan mong age mo, people will say, oh, you look young. Yung pala yun. Ganun yun, pare. Kargahan mo, 15 years. Ngayon, 20 years. Pero walang maniwala, 87, no? Parang Si JPE. 90 plus na yun, eh. Ha? 95 na yung book. 95. Wala nang takas doon. Talaga 95 na yun. Yes. Isip mo, bago pa mag-gera, pinanganak na ako. Oo nga. Di ba, 1932, eh. Pula malabas, sabi nila, paano baka tatay mo yun? Sabi sa akin ng kumpare ko. So, Anyway. basta tomorrow, may reveal namin ang totoong age ng ating Panginoon. Okay. Ay, hello daw sa Philippinatics. So, this early, nag-hello na. Kinakamusta ko rin yung kaskwela kong si Felipe. Kung nasa amang kaman ngayon. Kung buhay pa, pare, ha? Yun na nga. Matindi yung kamandag mo. Matindi siya, pare. Matindi siya. Okay, syempre kasama po natin, walang iba kundi si Edling Gao. Yeah. Ano? Kasama natin sa pakwentuhan ngayon. Siyempre, kasama natin ngayon. Intro ko na. Intro mo na bago ko sabihin kung saan tayo napapanood. Buti nagpa-unlock sa atin. Yes, kwentuhan lang to, sir. Si Dr. Ronald Mendoza. Okay. Dean ng Ateneo School of Government. Okay. Evening po. Si Dr. Mendoza, dati pa, kilala siya doon sa mga studies niya on dynasties in the Philippines. Yes. So, dati inaabangan namin parating yung mga study. Ako, may bagong study si Dr. Mendoza. Marami mga galit ng mga pamilya dyan. Mga pamilyang hindi umaalis sa kanilang mga pwesto. So, marami tayong pwedeng pag-usapan ng Dr. Mendoza ngayon. Anything and everything under the sun, pero siguro with specialization doon sa dynasties sa Pilipinas, as well incoming with the recent elections, diba? With the recent elections, dynasties, and also pag-usapan na natin yung federalism and prospects for federalism. Yes. Mukha bang matutulak pa ito o malabo na to? At anong 3 years, yung 3 big years. debate doon sa kung kaya ba ng mga iba't ibang proposed regions na tumayo?
Kung kaya. And let's throw in other things like Dahil sinabi sa the chiefs ng mismong mga economic managers na merong hindi makakasabay. Oo. May mga regions or lugar sa ating bansa na hindi kayang sumabay doon sa plano na yun. Ha? Mamaya Magastos. pag-usapan natin, magastos eh. Oo, gastos. At mukhang lumamig ang Pangulo doon sa issue ng federalism in the last few months, maybe even more than a year, na medyo lumamig siya doon sa idea na itutulak pa niya o hindi. So ngayon, it's a big question kung matutuloy ba o hindi. Baka may nakita sa mga realidad eh. Oo. Tingnan natin mamaya, pag-uusapan natin yan. Pero bago yan, paalala lang natin sa ating mga viewers at listeners, napapanood po kami sa Signal TV Channel 6. Sir Ed, lapit ka sa microphone. Okay. Naka-simulcast po tayo sa Radyo 592.3 News 92.3. FM. Sa mga pauwi pa lang po, traffic, tsaka sa ilang lugar umuulan daw. Ingat po kayo sa inyong pagmamaneho. Makinig lang po kayo sa aming mga pag-uusapan ngayon. At syempre, sa mga online lamang ngayong gabi, nasa Facebook page po kami at YouTube channel ng 1PH. Okay? Hello po sa inyong lahat. Wag po kayo makakalimot, mga wag poers ang tawag natin sa kanila eh. Tito Ed, wag na wag kayo makakalimot na mag-share at mag-email din po kayo at babasahin namin mamaya ang mga komento at mga sulat ninyo sa ito po yung email address namin. Wag po 1ph@gmail.com. Tuloy-tuloy po yan. Okay? Wag po 1ph@gmail.com. Thank you sa mga nagpadala na doon, at lahat po yun ng mga suggestion nyo o kaya mga angal nyo ay dinidinig ng ating mga staff. So isama niyo raw yung inyong telephone number, mobile number. Oo. Kung gusto niyo, samahan niyo ng picture. One by one, na full body. Oo. Full body. At mamimili si Manny Mogs kung sino tatawagan namin. Hoy, sa totoo lang, yung mga active sa ganyan, dito sa Channel 5, nagkaroon na ng ganyan mga incident na active sila sa social media namin o doon sa pakipag-usap sa amin by way of email. Tapos nagkaroon ng trabaho dito. Yung isa nga dyan, naging producer pa si Paul Padua, na tenor lang dati, ngayon ay isa na sa mga mahigiting naming executive producer. So, just be part of the family at you're all welcome and pakinggan namin lahat ng suggestion. Yeah. Okay? Anong gusto yung simulan ngayon? Siguro yung pinakamailit ngayon, yung kay Secretary Locsin? At yung kanyang Yung boba. Teka muna, yung ulahin natin yung nangyari kahagabi. No. Yung ulan. Traffic sa EDSA. Yung ba? Alas Sa ulan. 2 ng araw. Ang dahil pala sa EDSA. Totoo yan. Oo. Parang ikaw, tumaas umulan naman tubig. tubig dyan sa malapit sa ano ba yung village na after ng Corinthians. sa Corinthians. Medyo tumaas talaga? ang tubig. Yeah. Oo. Kailangan mo nga yung Brunel kasi dahil basura. Puno, barado. Barado. Pero po, kung may nagsabi, kayo, pag walang tubig, reklamo. Ngayon binabaha, reklamo pa rin kayo. Ano ba talaga gusto nyo? Hindi, di mainom yun eh. Yun lang. Ang gusto namin, wala magsayang ng tubig kahit festival. Mamaya, paano pag-usapan yung- natin yan. Oo. Pero kung konti nang babasa ngayon sa mga San Juan, tubig eh. siguro na. Kasi from 50 fire Conserve trucks to 12. Oo. Ano yun talagang pag sakripisyo daw yun for them. Kaya lang, syempre, hindi natutuwa yung mga karatig lugar, katulad ng Mandaluyong at saka some parts of Quezon City na walang tubig. I mean, malapit yun sa San Juan. Sa Mandaluyong walang tubig. Maraming Nakapili. mababaliw doon. Maraming babaliw. Maraming mababaliw. Isa na ako doon, pare. Takot din. Taga rito po ako. So, ang sinasabi lang na it could have been more meaningful daw kung naging symbolic na lang yung celebration ng basaan. Dahil habang nakapila nga naman sa mga communities near San Juan ay katabing-katabi kasi yung Mandaluyong na talagang walang tubig na nakapila yung mga balde, di ba? Dok, kayo ba yung taga-san? Taga Marikina po ako. Marikina. Iba naman ang problema niyo sa tubig doon. Pag umulan, Sobra-sobra. umaapaw yung Tama. May kasamang janitor fish yung tubig. Yes. So sila ang naunang mag-segregate yung Oo. anong pangalan? Provident Village. Providence. The first village na nag-segregate. Yung buong sa Industrial Pilipinas. Valley. Hindi kasi lumubog yun kaya sila unang nag-segregate. Kasi naman nasa kurba ng Marikina River yung Providence Hindi lang yun. Dahil sa bumaha sila dati, ginawa ng owner ng village, nagtayo ng wall around Provident. So ang problema Parang moat. Parang moat siya ngayon. Ano naging problema? Naging moat. Kasi nung umulan,
ang tubig, hindi kayo Makalabas. makalabas. May tandaan po ninyo kasi ang lakas ng ulan kagabi sa Manila, pero yung ulan na yan, yung tubig yan, hindi pupunta ng Angat Dam. Yun nga. Nagpuntang Manila Bay yan. Maling target. Parang sana in the area of Angat nga yung pinagbuhusan ng Ang kailangan daw bagsakan ng ulan para mapunta dun sa Angat Dam ay ang Busagaray. probinsya ng Bulacan. at ang Nueva Quezon. Ecija. Oo. At ilang bahagi ng Sierra Madre na nakaharap doon sa Angat Pero Dam. sana bumagsak yung ulan sa lamesa dam. Diretso na. Pwede rin. Pwede rin. Usable din yun. Oo. Kasi doon din dumadaan yung tubig Oo, natin. sa buwan yun Imbakan lang yun Coming from Angat, papunta ng Lamesa. Oo, lamesa. Para sa Manila Waterway, Manila. Parehas. Parehas. Oo. So, yun. So, sana umulan naman sa tamang lugar. Oo. Yun lang. pero sabi ng kausap namin sa STL kanina yung yung Weather Bureau, yung Pag-asa plus yung ating reporter na si Shaila. So lumalabas medyo mahaba-haba pa. August, September pa tayo magkakaroon ng medyo maano tayo na meron daloy, may tubig tayong aasahan So, na you mean 2 more dadaloy months? 2 more months. Meron daw bagyong darating si Dodong, pero hindi mo landfall eh. Ay, Todo ang Norte. name. Norte. Oo, Norte, hindi mo landfall. Well, kung makahatak siya ng rains, okay na rin yun. Oo, pero parang malabo eh. Oo, kung may ulan man, baka sa Okay. medyo Cagayan, gano'n. Kaya kami hindi namin tinabi yung mga timba na nanda namin. Sorry, ng mga Marso. binili namin ni Ed ng mga timba at saka drum. Nagpunta akong Cavite para Parang bumili doon. ng drum. Nandyan pa sa mga bahay namin. Pero di kami nag-hoard. Yung tama lang po sapat. Kahit na naglagay kami sa drum kasi pag tayo mag-hoard Oo, hindi ko nag-hoard So, nagdadun yun, pero matagal po namin gagamitin yun. Hindi yun Ano yung para plastic sa- drum yun? Kulay blue? Yung kulay blue, oo. Industrial drum. Oo, industrial drum. Ako yung Yung drum 55 ko, gallons, yung gano'n. Bakal? Sorry, nahiyaman ako kay Dean, Ang sa akin yung basurahan. Ang binili ko yung itim. Ay, Mas pwede rin matibay yun. yun. Itim. Pwede rin yun. Mga ganyan May gulong, kataas. may Yung gulong. may gulong. May gulong, oo. Kasi kapag sa condo, kailangan slim ng konti yung mga drum mo. Hindi pwedeng kasi laki ng binili ni Ed eh. Tsaka may gulong sa inyo eh. Wala na Ang ako hirap- pagliliguan ang doon. hirap i-ganun-ganun yun eh. Drum ni Sir Ed. Okay. Ang laki nun eh. Oh, malaki yun. Pero yun kasi, yun talagang pag dumilubyo, pwede kang dun sa loob para lumulutang-lutang. Pero Pwede. magandang issue yung pag-usapan kasi essentially nag-a-adjust tayo ng maliliit na adjustment. Pero dapat sana hindi na nangyari yung crisis to begin with eh. Begin with. So at pag nag-adjust tayong lahat, syempre yung may hirap, mas hirap silang mag-adjust. Tayo, kaya nating mag-adjust less dahil resources sila eh. meron tayong konting panggastos. Pero syempre yung mga kababayan natin na wala namang pera, yun ang talaga napupunteriya nung crisis. Sila yung pumipila sa Oo, labas oo. for Eh, Hindi ko maintindihan, bakit hindi pinaghandaan ng Manila Water at saka Maynila yung darating na Crisis. crisis, no? Kasi Marso pa lang, naramdaman na natin, di ba? Ano yun? At alam nila yung water Oo, levels. alam nila. So, dapat sana hindi nila sinagad until almost until nothing. wala na. Yeah. Parang 2 months in the making yung water crisis natin. Yes, yes. Alam nila yun. Another 2 months to go. At meron tayong regulator na dapat talaga nakatutok siya doon. Ayun yung trabaho Wala niya. din ginawa. Wala ring, well, supposedly may ginawa pero wala raw nakinig, ganyan. I think medyo paulit-ulit yung temang yun na may crisis, dapat sana naiwasan. Pero dire-diretso tayo dun until yan nangyari na. Tapos yung iba maapektuhan ng napakalaki. Yung iba makaka-adjust. Pero mas nakararaming Pilipino, hindi talaga maka-adjust, nahirapan sila. At yun pa yung mga tao na kailangan magtrabaho kasi day-to-day yung living lang. Yes. Pero ngayon, kailangan nilang pumila Yes, yes. para lang sa tubig. At magastos yung tubig na yun. Sa oras, yung mismong binili nilang tubig, pati na yung mga binili nilang timba, Yung timba. na hindi naman talaga kailangan dapat. Kasi nagkausan nga sa mall. Yeah. Di ba? Yeah. Saka minsan At palengke. yung pag nag-iipon sila, madaling araw, waste of rin. Energy, time. Oo. Diba? Imbis na nagpapahinga sila for the next shift ng work nila, ay nakapila sila. Oo. Actually, the distribution itself is a bit inefficient kasi when you see them distributing, kita mo yung spillage, ang dami. Yeah. Yeah. Parang sobrang dami na natatapon. It's hard also to blame them kasi nagmamadali sila. Dami yung kailangan punuin. Pero
kita mong tumitilapon dun sa sa maliliit na butas ng mga... Pero sinasabi mo inefficient. Ba nag-appoint ng panibagong MWSS? Wala pa. Kasi mag-military pa lang eh. Ang problema, yung in-appoint, hindi pala pwede maging chairman. Kasi yung tao magdadaan po na kailangan member ka ng board. So yung kaibigan natin, ginawang member ng board muna. Kasi kailangan, isa prerequisite before. It's prerequisite. Tapos, nung nag-speech yung mahal nating Pangulo, sinabi niya, in-appoint ko na si isang general na naman. In-appoint, nakalimutan yung isang ex-general, no? Dilipat sa PhilHealth. si Dick Morales. May question din. Question na. May question din. Sa PhilHealth, kailangan meron kang background sa health. May background naman siya sa insurance kasi dati siyang upside head eh. Pero wala siyang background. MBay. AFP, MBay. Mutual benefit. Pero as health, wala siyang background dyan. So, questionable yun. Although, Hindi, alam mo kay Digong pwede lahat eh. bagay, sa takbo ngayon, walang hindi pwede. Oo, lahat sa general, pwede. Pati sa China, wala kang visa, punta ka sa amin. Sa airport gagawa ng visa. May isang kakilala ko gano'n nangyari. Expired na yung ng visa niya, no? Pagdating sa airport, tsaka binago. Sila na nakakagawa niyan. Nung araw sa Pilipinas, nabibili visa. Pero, anyway, kopi. Okay. So, mga kababayan, sabi nga nung reporter natin kanina na si Shiloh Francisco, kapit lang po, 2 months pa tayo medyo magtitiis, lalo yung sinasabi nga ng ating mga kasamahan ngayon dito na parang lalo na yung affected communities na kung sino pa po yung medyo nahihirapan at kulang na nga sa pera at oras. Sila pa yung affected dito sa kasi yung mga residential areas may mga cistern, yung mga building meron na mapag-iipunan. Sila po talagang kailangan pumili, doon sa kung may mag-arasyon man ng tubig. So kanina 50 pero naging 12 to 15 na lang pero still yung 12 na yun sana lumibot na rin at namigay ng tubig. 2 months pa ang paghihintay, ha? 2 months. Si Jer, kapit lang mga kakosa. Isang buwan lang yung Ramadan nila eh. Ito 2 months, 2 buwan para ka magsasakripisyo. Walang goli. Oo. Bisik-bisik lang. Bisik lang. Hindi ka nagsasakripisyo, yung kapitbahay magsasakripisyo kung hindi ka naliligo. Yung katabi mo sa UV Express. Saka sa MRT. Tama. Okay. So, doon tayo sa favorite topic Kapit mo. lang sa timba. Kapit sa timba. Sa tabo. Tabo kasi minsan sabi nila nakaka-guilty ngayon daw mag-shower, long showers and So, kung pwede daw magtabo. Pero alam mo, hindi lang tayo nahihirapan sa tubig eh. Sa India, ganun din. Sa Chennai, di ba? Yung malaking city, wala rin tubig. Walang tubig. Oo, kasi may drought doon. Delikado yan kasi sa India, grabe manggahasa ang mga tao doon sa bus. Nanggagahasa sila. Mga kaso nila, hindi pala malayo mangyari sa Yun ang rape capital of the Ang world. iniisip ko nina, grabe doon dahil pag hindi sila naligo. Hindi, sa India grabe. Di ba? Very Talagang spicy food nila kasi. Kaya Hindi, nagkagahasa. Hindi, palagay ko, Exotic dahil hindi kumakain ng baka yung mga yun eh. Kaya kulang sa libido. Ganun ba yun? Parang layo ah. Okay, meron payo sa amin si Alan Mendanya ba ito? Ang ating suki, Si Alan Mendanya, sabi niya, good evening po mga titos at Wag Poers, iwas po tayo sa dengue pag nag-iimbak ng tubig. Oo. At lalo sinasabi nila, hindi na lang po daytime ngayon yung mosquito na sabi ni Cheryl Cosen, kaya naman ng ating alagang kapatid kapatid. Basta yung clean water. Oo. So, ingat po na minsan na ingat din sa pag-iimbak ng tubig. Clear water, gano'n din? Oo. Mas mas Akala ko stagnant and stagnant na basta still water. Still water, oh. kahit clean, ha? Oo, it doesn't matter. Kahit clean, mas gusto nga nila malinis eh. Oo. Pag magsabon sila, hindi sila hirap magbanlaw. Lamok lang yan, ha? Lamok lang, oh. Hindi ka tulad Okay. pala ng malaria, ha? Hindi masarap magka-dengue. Oo. Ang sakit sa katawan ng dengue. Na-dengue na ako dati. My first time sa Mindanao, pagbalik ko dito, bagsa ako eh. Nung panahon kinatatakutan pa ang dengue na pwede ka mamatay. Hindi, hanggang kayo, nakamatay pa rin. Hindi na masyado ngayon nung araw. Talagang ina-isolate ang anak mo eh. Biglang, may dengue. Lahat ng kapitbahay mo ayaw na makipaglaro sa anak mo. Meron nga sa stasyon kumita dyan, di ba?
Timbak siya. Parang 5,000 yan. Wala tayong nagkikriticize ngayon eh. Wala tayong pera. Wala pa. A bit of trivia about dengue. Dengue is a very, very close cousin of Ebola. I don't think that's a very good thing to say. That's not a good thing to say. Matatakot ang mga But just tao. to alarm you people enough, Ganun pala yun, ha? it's a very close Yung cousin of Ebola. sintomas, yung It's sintomas. like Ebola, it's a hemorrhagic fever. Yes. It means that you bleed inside, you, Inside. you hemorrhage inside. That's what it's also called breakbone fever kasi ang feeling mo pag may dengue ka parang ang mga joints mo sobrang sakit kasi nagbe-bleed siya dun sa loob. Yes. That's why they also look for I don't know how they pronounce it, petiche, yung parang rashes, Yes. which is indicative of bleeding. Makukuha naman, underneath the skin. mag-ano ka lang. May gagawin ka para Tourniquet. lumabas Yeah. siya. Okay. Tapos, Very, very small ang difference ng Ebola at saka ng dengue. Talaga? In terms of the virus itself. They even look alike. It's just that Ebola will kill 9 out of every 10 infected. Dengue, mas maliit Mas maliit, tsaka mas may chance ng recovery. 1 out of 10. pero tricky. Pero tricky. Tumas lang yung platelets mo, okay na eh. Oo. Medyo Oo. tricky kasi hindi laging constant yung fever. Minsan nawawala kasi hindi mo alam you're still infected pero hindi ka nagpapakita ng sign na ano ka because wala kang fever. Pero ano pala, deep inside, you're bleeding, no? So kailangan po talaga Ano to? Sa dengue to, no? Dengue. Dengue. In fact, there's even one story. Not really sure about the accuracy of it. Yung etymology ng dengue is it's a Swahili word for lightning. Kasi para ka tinatamaan ng kidlat sa sakit. Talaga, ha? Well, that's one of the explanations. There are other explanations for the origin of the name. Pero one of them is a Swahili word for lightning. Yes. Pero sooner or later, may cure na dyan sa dengue. Walang cure ang Hindi virus. kasi meron ng mga vaccine eh. Pero, Vaccine. Na-develop, oh. pero saan nakatulong sa anak ko, yung tawa-tawa na weed. Dali, yung dahon. dahon. Nakuha ko lang sa mga garahe eh. St. Luke's, garahe sa likod nun. Sa likod nun, merong mga kuno ng wild na halaman. Doon ko lang nakukuha. Of course, hindi ko sinasabi sa St. Luke's. Kasi hindi tinatanggap ng St. Luke's yan eh. Na medicine yung tawa-tawa. Yung doktor namin, homeopathic doctor, although western-based doctor siya, nagkiklinik siya sa St. Luke's, pero bawal sa St. Luke's magdala ng tawa-tawa noong time na yan, ha? Nagtataka yung mga doktor, naka-recover agad itong batang to. Hindi na alam, sikretong pinainom namin yung bata ng ng tawa-tawa. Ano yung tawa-tawa? Malaka ka lang malakas pa rin tawa-tawa. Hindi, tawa-tawa. Isang weed na nakikita sa mga garahe. Sa garahe? Garahe, makikita Garahe? mo sa garahe. Makikita mo na. May picture. Sana may picture may mapakita para malaman ng tao. Pero common siya. Common yan eh. Although may distinction siya na parang may bulaklak, yung isang wild rin na pwede rin ang dahon ng papaya. Marami ng gamot ngayon sa dengue. Pero ang very effective talaga, yung platelet tumataas eh. Yung time na umiinom yung anak ko nun. Although more likely kasi it's not really a cure for dengue because it is a virus. Baka it's something that strengthens your immunity, your body. But I never knew na masakit pala yan, ha? Yung tamaan ka ng dengue. Oo, masakit. Oo. Kasi yung anak ko parang wala eh. Parang yung pala iniindaw niya inside niya, no? Well, maybe siguro nasa constitution din ng anak mo kung gaano ka katibay. Ibig sabihin, matanda ka na nung tinamaan ka nun. Hindi, 1989. Ilang taon ako nun? Siguro mga 25 siguro ako. Masakit, ha? Masakit. Tsaka Wala pa talagang namang anesthesia. Gulay ka. Gulay ka. Talaga, ha? Merong isang general namatay sa dengue. Sa gera, hindi namatay. Sa dengue namatay. Kakahiya yun, ha? Parang meron. Local general, ha? Oo. Sino to? Actually, hindi siya General Navy. Navy officer. Admiral. Admiral. General yun. Parang ko, pagka-admiral ka. Kayo, Dok, nadengue na kayo? Hindi, pero yung kapatid ko na dengue yun. Nag-vacation siya outside Manila. Yan. Pangasinan yata yun. Pagbalik niya, may dengue siya. May dengue na siya. Talaga? Ano yun, yung incubation period niya, mga 7 days ata to 14 eh. So, minsan di mo naman talaga kung kailan ka kung saan ka nakagat. Oo. Ito, may picture pa ng tawa-tawa rito, oh. Pwede ba natin, parang uso ba dengue ngayon? Daw Alin? yan. Oo. Meron. Kaya, meron pa. pakita na, ang dami yan eh. Yung tawa-tawa na yan, Tsaka mas dadami yan kasi walang tubig ngayon, nakiipon ka. So pag di mo tinakpan yung tubig,
Pag hindi mo tinakpan ng maigi Oh, yung hindi mo tinakpan, naku, Bubugaran na lang mo. tutuwa sa inyo. Steady lang daw. Naalala ko noon, ang prevalent na tinamaan ng dengue, yung mga taga Alabang Village. Sabi ko, bakit ang dami sa Alabang? Ano? Yung pala, ang daming pool na abandon. Kasi yung abandoned pool, malinis yung tubig nun. Hindi katulad ng malaria waters na gusto ng malaria madumi. Dirty, inyog, madumi, ganun. Sa tabi ng mga sa mga underlings ng forest, ng puno. Normally ang pools hindi siya iniitlogan ng Kasi may dahil chlorine. Pero after a while pag pinabayaan mo yung chlorine Nag-evaporate. So Pwede pa rin. pwede na yung Kasi alam mo. pinakamaraming tinamaan dengue sa area na yan sa Ayala, Alabang. Ang daming abandoned pools. Yung palang reason nun. Pwede yun, pwede. Sorry, hindi namin alam kung ano yung tinweet ni Senator Sonny Angara about tipid tubig, no? Kasi mas ano kami mas nakatuto kami sa mga tweet na pinapadala ni Daddy Boy Locsin laban sa mga pumupuna sa kanya. And sorry kay Senator Sonny Angara, hindi namin siya masyadong napansin today. At saka mahirap paniwalaan si Sunny Angara. Napakabalimbing yan. Suabing-suabe. Suabe Oy, talaga. masaya ngayon ang balitaktakan at banatan sa Twitter. Doc, nakita mo yan yung si Teddy Sek Locsin tinawag na boba si VP Nakita ko yan. at somebody lend her a brain. Paano tama? Tama yung Nakita ko yan. physiology ba? Lend her a brain. Oo. Ito ay dahil sa pagpuna doon sa pagbawi ng mga courtesy diplomat visas, diplomatic visas. passport. Nag-warn kasi si VP Lenny na may consequences daw yun. Pero, less than an hour later after Teddy Boy tweeted that Nagsorry siya. Nagsorry. remark. Nagsorry siya. Sabi niya, he doesn't mean to hurt or insult the Vice President. Ano pa ibig sabihin nun, di ba? Kung di ba naman si Raul nun, ang tao na yun, di ba? Hindi, nagbago ang utak niya nung napunta kay Lusutan. Nagtrabaho kay Lusutan yan Doon nag-change. Kaya yung kung buhay yung tatay niya, palayo, babalik sa libigan niya yun. Pero, nung kay Cory, very brilliant na writer Matino yan. pa siya. Ang galing magsulat. Siya nagsulat ng speech si Cory sa America. First niya, di ba? When she addressed the US Congress. Remember that, Doc? Yes. Magaling yan. Galing. But Doc, continuing with that, ang daming nakakapintas na ang Pangulong Duterte very very vocal, if that's even the right word for it, very colorful sa kanyang lengguwahe. And then you have the foreign secretary who's likewise very More colorful in his language, except in English naman. I think it's part of a general culture na parang nai-erode yung paggalang sa ating mga nanunungkulan at dun sa posisyon. Kung hindi mo magalang yung tao, galangin mo yung posisyon, di ba? Kasi masama siyang tingnan ng ibang bansa kung makita nila na di natin ginagalang yung mga pinuno natin. And I include President Duterte in this. President Duterte, Vice President Robredo, parang yung kultura nagiging walang paggalang ba? Natatandaan ko yung issue ng mga generals at mga ex-PMA nung si Secretary of DSWD ay hindi ginalang ng isang at sila parang basically nagkampiyan sila dun sa secretary. Pero sana iniisip ko kung officer and a gentleman kayo, kahit sino yung hindi ginagalang na kailangan namang galangin, hindi kailangang isang mista nyo lang. Isang halimbawa na to, yung Vice President natin. Pero kahit hindi lang si VP, baka si President Duterte din minsan hindi nagagalang. Hindi naman lumalakas yung bansa natin pagka nakikita nung iba na hindi tayo gumagalang doon sa presidente mismo natin. So sana mabawasan yung ganun kasi mas lalo tayo nagkakawatak-watak sa ganyan That's a point that's been missed out on by a lot of people na yes nagkasundo yung mga military at mga former military in defending the General honor Bautista. of one of their Natama lang kasi talagang ginagalang yung But officer na yun. one would like to think that they would do the same for any and every
Filipino. Should be. Dapat. Kasi yun yung pinaninindigan nila is hindi lang na mista siya, kundi mali yung nangyari. So, eto kami, tumatayo kami na hindi dapat ganun. Actually, the same goes for everybody. Hindi lang soldiers and former soldiers. Exactly. Dapat tayong lahat ganun. Exactly. So sana manumbalik yun. Kasi kahit hindi naman tayo nag-agree palagi sa mga pananaw, sa mga polisiya, pero may paggalang pa rin dapat. Kasi end of the day, nasa iisang bangka tayo eh. Kung nagbabastusan tayo dito, baka mas madali tayong palubugin. Kaya lang kasi ang naging kalakaran, mismong galing sa Pangulo mo, na hindi ginagalang yung kapwa, ano yan. Basta, kakontra mo sa politika. Oo. Ganon ginagawa ng ating Pangulo eh. Pero din, I'm not one to defend Erwin Tulfo because I think you know what we went through before. Ano nga ba? So I'm not exactly the one to come to his defense. Pero at the same time, kasi ako, medyo na-alarm ako dun sa nangyari kasi yes, may excesses na ginawa yung broadcaster na yun na he went above board and over the line. But at the same time, nakaka-alarma din yung ginawa ng ilan dun sa military and former military na merong pagbabanta ng mga veiled threats. Na for example, I remember yung mga hirit ng ilan, hindi naman natin, pero hirit ng ilan na mga plebo, alam niyo na gagawin ninyo. Musang. You know what to do. Mag-ingat kayo diyan. Well, sa pananaw ko, walang kinaiba yun dun sa unang pagkakamali eh. Kasi lumalampas din yun. Right? Sa ibang banda naman, dahil medyo veiled threat nga at pagte-threaten dun sa nagkamali. Mas maganda sana kung mas maayos. Yung hindi nawawala yung paggalang doon sa ating usapin. We can agree to disagree, pero hindi mawawala yung paggalang ko doon sa tao na I do not see it the way you see it, but I will still respect you. If I cannot respect you, then I will at least respect your chair. Yes, And it is the chair of the vice president, it is the chair of the president. So, sana manumbalik yun. Kasi nga, mahirap itong mga hinaharap natin. Katulad na lang itong nangyari sa ating mangingisda. Pinapanood tayo ng mga ibang bansa lalo na ang China. At ang response natin ay tayo-tayo yung nagdidebate, nag-aaway. Hindi maganda yan kasi sinusubukan nila tayo At ang response natin, hindi tayo nag-iisa. So, sana mag-umpisa yan sa mga pinuno. So, sinabi nyo na rin, si President Duterte minsan lumalampas din sa pananalita niya. Sana naman po madinig niya ito dahil nangangailangan tayo ng pagkakaisa ngayon. Pero din, may mga nagsasabi rin na may puto de vista rin na huwag niyong pakinggan o himayin ang sinasabi ng Pangulo. Tingnan ninyo ang kanyang ginagawa. May ganung balik yung ilan na stop picking on the president's colorful language. Look at what he's doing. And what he's doing daw, that is the real message and not his words. What is he doing? Yun ang gusto ko malaman. Tungkol sa recto bank, anong ginawa ng presidente nun? Iba yung recto bank. Sa ibang bagay po. Or in general, anong ginawa ng presidente? Kasi bukod doon, may isa akong exception na tinitignan. Alam mo, mga Tulfo, ang laki ng atraso nila. From way back. Una, hindi sila journalist. Kailangan malinaw yun. Kasi tinitignan sila as journalist. May isang Tulfo na nagsasabi na siya ay service. Public service. Maliwanag sa kanya. The rest, alam mo yung magkakapatid na yan, andito ako sa stasyon na to. No? May isa na lang dito si public service. Si public service na dito. Pero, Simon naman, journalist. nagpapaalam kay first gentleman na, nagpaalam ako kay first gentleman. Hindi journalist yun. Ang journalist, sinasabi sa kalooban niya kung anong gagawa niya. Mula sa puso yun. Hindi ka lang sabihin na, nagsabi ako kay first gentleman na gagawin ko yun Hindi, pero nung kabataan niya, nagsimula, sa profesyon. Nung kabataan niya. nag-graduate yan bago nag-dyaryo. Nung panahon yung dalawa. Nung kabataan kasi kami, niya, mas bata kami. Nung Marcelo period, Pwede. pre-Marcelo, nasa radyo siya. Yan. Kasabay niya si Ruder Batiguas. Yun. Sa bigas. Oo.
naglalabas na ng edad. Sige, sige. Okay, bago tayo pumunta sa usapin na kung gaano tayo kababata, si MG Gregorio, ang sabi niya, unfortunately, the discourse has deteriorated to a point where pushing the envelope of disrespect has been the norm. Lately daw, ganyan, ano? This is acceptable nowadays and it starts from the top. So, yun nga yung punto rin natin kayo na Oo nga, yun. Paminsan yung nakikita natin na nasa taas or yung public persona. Pag dapat sinimulan, personalities. Pag sinimulan ng Pangulo mo, siyempre sunuran yung ano niya, So, yeah. followers na ganun pala ang language ng Pangulo. Oh, si Leandro Natayada, may comment si Leandro. Oo nga no, pag ang oposisyon ang hindi gumagalang, okay lang. Pero sila sa ang tirahin sabihin kaagad galangin. Pag sila ang titirahin, sabihin agad ay galangin sila. Parang wala akong nakikita ganun. Bihira yun. Kalimitan, sa kanila nang gagaling. And, Biro mo pagka panatang si Ed sa Facebook, Oo. di ba? Minumura eh. Oo. mga troll naman yun. Iba naman yun. Here we're talking about public officials. Ako naman kasi, for example, if the president is in an official function and he delivers a speech in his official capacity, and that speech becomes part of the official record, and then that is official. That's in the official record. It is. So it's written down in history as the president. Tsaka minsan hindi appropriate eh. Minsan ang Pangulo ang kasalita sa business group, biglang papasok niya politika. Meron siyang papanatan na hindi na gusto, di ba? So parang off eh. So, minsan nasa abroad pa nga, di ba? Well, you would notice the president likes to go into extemporaneous Speeches. streams of consciousness. Yeah. When he starts talking about anything under the sun that he feels like. But I suppose it's also part of his charm. And I think that a lot of people seem to like that din about him. Parang irreverent tito na yung mga family reunion na meron parating isang tito na makwento, maingay at may pagkabastos at siya yung masarap pakinggan. Parang ano lang, kapag inom mo sa kanto. Di ba? Parang ginagawa natin, nagiinuman tayo. Apple juice. Apple tayo. Di ba? Okay. Apple juice. Apple juice lang. Apple juice, oo. Din kayo, ano tingin nyo sa nangyari sa West Philippines and how we've responded to it so far? Ayan. Well, specifically Kanya. Recto Bank. Okay. Again, hindi naman ako eksperto sa Wala, West wala, Philippine wala. Sea Studies, pero syempre parang Pilipino, sinusundan ko yan. Ako nalulungkot ako dun sa mga pangyayari. Unang-una para sa mga mangingisda natin na umaasa lamang na kumita ng konti dun sa isang lugar na historically dun naman talaga nangingisda ang ating mga kapwa Pilipino. Tapos ngayon mas marami silang kakompetensya dahil hindi mapangalagaan yung ating borders, hindi ma-prevent yung ibang mga poachers ng ibang bansa. At ngayon, natutulog sila doon sa kanilang bangka at nagtatry na kumita ng marangal. Binangga pa yung bangka nila na hindi ko talaga malubos maisip na nagkamali. Kasi ang lawak-lawak ng dagat, may ilaw yung bangka ng mga Pilipino natin. Meron na rin barko nila. At saka lugar na hindi contested yan eh. Oo. Hindi, contested na yun. Contested ngayon. Kasi kiniklaim ng China yan eh. Doon sa 9-dash line. Sa 9-dash line. Sa Metro Manila ata, nasa 9-dash line. Hindi. Pero ang mabigat sa kalooban ko talaga hindi tayo nagkaisa doon sa ating response. Kasi una, nag-expect tayo ng mas magandang pananalita sa ating mga pinuno. Mukhang hindi nangyari yun. Tahimik yung ating presidente ng matagal. Nagsalita yung ibang mga pinuno na hindi naman talaga sila dapat yung nagsasalita eh. Ang hinihintay natin yung presidente natin eh. Kaya binoto mo yun o hindi, yung presidente natin yun. So siya yung ini-expect natin magsalita. Tsaka ang nakakalungkot, yung cabinet in charge do sa region na yun, no? Na energy secretary, Susi. Taga ron siya mismo, same province siya. nag-conclude na accidental daw. Wala pang investigasyon. Yun ang di maganda. Siguro, pati yung mga mangisda, hindi nagustuhan. Pero
Okay naman, nagdala ng isang platoon na anti-riot squad. Kompleto naman. Oh. Iba na yun. Buti na si Manny Piñol para magbigay ng mga bangka. Nagdala naman ng ilang bangka? 11. 11. 22 yun, pare. Mag-aaway-aaway. Pero yung bangka, ang sinasabi, hanggang 6 kilometers lang. Hindi pa na... Lang eh. Hindi pa naaayon yung engine na binigay. Yun ang sabi. Oo. Hindi magsasagwan muna sila. Parang sa Hawaii Five-O. Pero sa totoo lang po, ang tingin ko, hindi naman po bangka at engine ang hinihintay ng ating mga kapwa Pilipino. Correct. Kahit wala silang ibinigay, ang hinihintay nila yung dignidad nating lahat na ipagtanggol ng ating mga pinuno. Na yun yung nagkulang. Pero din surprisingly, I mean, I've noticed some of the remarks on Facebook. Hanggang ngayon, meron pa rin nag-i-insist na hindi totoong binangga at parang frame up lang ang ginawa. May mga ganun eh. May narrative pa rin na peke yung mga Conspiracy theory. Oo, may ganun. At medyo malakas kasi more than a week after the alison, lumalabas pa rin. Umamin na yung China, kini-question pa rin yung mga fishermen na mga peke kayo. Hindi lang yun, pare. Kasi yan, troll yan, ano? Ito, mga intellectuals eh. Mga kaskwela ko, no? Na intellectual, ha? Sinasabi, ang tingin daw niya, propaganda yun eh. Yung dinidefend natin ang position natin. Nasyak talaga ako. Kasi nakita ko sa Facebook, binabanatan yung, sabi nga, pare, sabi sa isang kaskwela namin na tingin niya propaganda yung approach na sinasabing ganito tungkol sa mga fishermen. Kasi wala daw specifically sinabi ang China na may intention silang iram yun. Yung question na kung intentional Oo. o hindi, whether it was an accident or intention. Meron bang kasulatan na sinasabi na ang China o pruweba na sinasabi sa mga fishermen banggain nyo? Of course, wala. Walang ganun eh. Pero kung titignan mo yung strategy ng China, tsaka yung rules of engagement nila sa South China Sea, makikita mo na yung pagbangga ng mga fishing boat nasa rules of engagement ng China. Yung mga barko nila designed na pambangga talaga. Yung reinforcement yung bow. Actually yung even our Navy ships kayang banggain yan at palubugin. Kasi yung bangka ng China, yung maritime militia nila, dating mga Navy boat yan eh. Inalis lang yung inalis lang yung mga baril, yung mga guns, pininturahan dati from gray to white, no? Kaya akala mo civilian ship na, pero dating mga Navy ship yan. Kasi may nakausap ako sa Philippine Navy. Meron silang intelligence, kinukuha na ng larawan yung mga barko na nandiyan sa West Philippine Sea. Napansin nila, dating Navy ship to, but ngayon ay fishing boat na. Reinforce yung mga hull niyan, puro bakal yan, na pag bilangga ka niyan, talagang durug ka. Ngayon, ang sinasabi dyan, yung rules of engagement, pagka Pilipino, mabait sila, hindi nila binabangga. Binabanatan lang nila ng hose. Diba, winawater hose lang. O kaya, may bullhorn. Kaya dyan, kasi takot sila na pagka may nangyari, nandiyan yung US because of MDT. Pero pag Vietnamese ang involved, talagang binabangga nila yan. Pinapatok pa ng Ginawa na nila yan, paano ko? Ginagawa nila yan madalas sa Vietnam. Iba yung rules of engagement sa Vietnam, iba sa China, sa Pilipinas. Ngayon, ang hinala ng mga nakausap kong Navy officers, baka napagkamalang Vietnamese yung bangkang nandoon. Nakala na Vietnamese yun, kaya binangga nila. Kasi first time. First time yun. Kasi hindi nila ginagawa sa Pilipinas yan. Sa Vietnam, ginagawa na madalas. Paano naman nalaman? Lalabas mo sa investigasyon yan? Yan ang di lalabas sa investigasyon. Pero alam mo, 2012, 2011, marami ng habulan dyan sa West Philippine Sea. May isang instance, mga 2012 ata yan. Hinahabol ng Philippine Navy, yung barko ng Philippine Navy, yung Chinese fishing boat. No? Kasi nasa loob ng Philippine EEZ. Hinahabol nila.
Alam mo yung commander nung Navy? Tumawag yung Manila. Oh, meron daw kayong hinahabol dyan na Chinese boat? Sir, meron on Gobi ngayon. Tumawag sa akin yung Chinese Embassy. Wow. Ibig sabihin, yung Chinese Konektado. fishing boat may contact sa embassy. Eh, ang problema tayo, yung mga fishermen natin doon, maliting bangka, walang means to communicate with our Navy para maprotektahan sila. Wala nga panload eh. Yun, Ganun. May mga ganung, Satellite phone pa, di ba? may ganung mga instances. Oo. Kinahabol na tapos tumawag sa kanila. Tumawag sa embassy. Yung embassy tumawag sa Navy headquarters officer. ng Philippine Navy. Ngayon, Tumawagan yung Philippine sila. headquarters, tumawag doon sa commander ng barko na, Humahabol. hindi ko sinasabi na tigilan nyo, pero meron kayo hinahabol. ganun. Oo. Ang kasi, yung embassy tumawag na may hinahabol daw kayo. Ibig sabihin nag-report. Ano? Oo, itong papanganda. Nung 2012, may nahuli din ng mga Chinese fishermen daw doon sa Hasa Soil, yung Half Moon Shoal, no? Na namimili ng pagong. Kasi yung mga Filipino fishermen sa Balabak, upunta ng Hasa Soil yan, binibenta yung mga pagong nila doon sa mga Chinese. So, nahuli itong mga Chinese sa Hasa dito sa Palawan. Sa Puerto Princesa, nakita ko yan. Puerto Princesa. Wala pang ilang araw. May release yun. Andito na yung Chinese Embassy. Pumunta ng Palawan. Nagbayad ng bail para ma-release. So, anong klase fisherman yun? Hindi mga fisherman eh. Kasi may same incident na may nahuli mga fishermen na nagpo-poaching din. Nakakulong sa Palawan ng mahigit ng 6 na buwan. Hindi na binibail. Pero itong 6 na bagong nahuli lang, bakit binail? Yung mga itsura, hindi mga fishermen. Pero mas na-alarma ako na yung mga Pilipino pala nagbebenta sa kanila ng mga Hindi, alam mo, mas doon ako na-alarma eh. Pagong. alam mo hanggang ngayon nangyayari yan. Yung mga Pinoy pala yung... Hanggang ngayon nangyayari yan. Kasi yung Hasa Soil, Hasa Shoal, dyan yung trading center. Oo. Karamihan nung fishermen na from Balabak, tsaka from Tawi-Tawi, kasi maraming sea turtles dyan eh. Doon binibenta sa Hasa Shoal. Ngayon, kaya lang, ang problema ngayon, binabantayan na ngayon ng China. Yung shoal. Yung shoal, oo. So, hindi tayo makapasok. Pagka magbibenta ka, Walang visa. pwede. Magbenta ka. Oo. Ang galing-galing. Din, may tanong yung staff natin. Ito maganda to. Is the West Philippine Sea incident turning into a casualty of color politics? You know, when you say color, partisan politics. Ang hirap na gawing judgment yan sa mga issues natin na nagkamali dahil naging partisan siya. Kasi meron talagang disagreement it seems, in terms of response. At nagkataon na yung opposition ang nagtitake nung view, nung alternative, right? Which is probably what you would expect of an opposition, right? Ang nakikita ko lang dyan, yung pinagmumula ng maraming mga disagreement is weakness in our institutions. Hindi natin pinagkakatiwalaan yung source of information. Kaya ang daming mga conspiracy theory, ang daming mga kuro-kuro kung ano yung nangyari. Dapat sana yan, may tiwala tayo dun sa proseso. Sinabi nung pinuno natin, ito ang mangyayari dyan. Pag-aaralan natin, hintayin nyo. Merong ahensya na magre-release ng ebidensya at pag-aaral nila. Tatahimik tayo, hihintayin natin yan dahil ginagalang natin yung institution, yung ahensya. Hindi natin ise-second guess to. Ang nangyayari sa atin ngayon, sine-second guess natin lahat ng mga desisyon Correct. At I think yung ibang pagse-second guess, yung pagdududa mo, totoo namang may pinagmumulan yung pagdududa. Kasi yun na lang discussion ng joint investigation at joint inquiry. Meron nang nagdududa kagad kasi bakit ka pumayag ng joint? Teritoryo natin yan. Right? Isn't that conceding some authority to the other country? Siya na nga yun ng bangga sa atin dun sa, kumbaga sa garahe mo, pumasok yung isang kotse na hindi naman sa'yo, binangga yung nakapark mong kotse. Aayain mo yung bumangga sa'yo na mag-joint inquiry dun sa binangga, sa loob ng property. Parang mali, right? So I think yun yung pinanggagalingan ng iba.
Casualty of color politics, I think it's less that I think meron talagang disagreement sa kamada ng gobyerno natin ngayon. At sana makinig sila dun sa mga boses na to dahil nga hindi satisfying yung approach at imbis na maging unified tayo, mas lalo tayong nagkakawatak-watak dun sa response nila. So I think there needs to be a stronger effort to have a more credible, stronger, more unifying response. Pero din, if we're not going to have a joint investigation, should we have a third-party investigation? Or is that not even on the table? I mean, kasi for example, pag may bumangga sa'yo, ayaw mo nga na kayong dalawa mag-imbestiga, tatawag ka ng police. In this particular case, wala man tayong matatawag ng police. What would be the better alternative o anong option natin? Again, I am not a legal expert, pero binabasa ko yung mga legal opinions dito. May isa akong kaibigan na lawyer, nag-post nga siya dyan, na nakita niya, nandito yan sa teritoryo natin so you do not even need to concede it to a third party. Okay. It's within our territory, so it is our own institutions that must do the job. Pero nga, pagdating sa mga issue nung West Philippine Sea, lumapit rin tayo sa UNCLOS, di ba? Kasi nga, naghahanap tayo ng tutulong. Exactly, a third party na pati China tinawag natin na mag-subject yung sarili niya doon sa UNCLOS decision, pero hindi naman niya ginawa yun, right? So I'm not a legal expert. I do not know what the implications of a third-party investigation is, but definitely we need a robust and credible response that we will all respect and not second guess. And that's what we don't have right now. Okay. So, actually, parang may update tukol dyan papahanap lang natin, Merong mga bagong pahayag si Pangulo tukol dun sa joint investigation, So, papahanap lang natin. Pero habang hinahanap po natin yan, ay mag-break lang po muna tayo sandali. Pero sana yung kayong BBTO dahil gumaganda pa lang ang usapan natin dito sa programang Wag Po. Wag po. Oo nga. Tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China tumindi. Sa ating balitang business, presyo ng mga produktong petrolyo posibleng Mga balitang hindi na idlip sa magdamag at ng gising sa pagsilip ng umaga. Mga balitang nagpapabangon at nagbibigay ng kakaibang pananaw sa personalidad at pangyayaring pinag-uusapan ngayon. Mga kwentong huhubog sa kasaysayan bukas. Balita alas 5 sa Radyo 5. Balita alas 5 sa Radyo 5. Earthquake resistance checklist. Tuwing Sabado at tuwing Linggo, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga sa Radyo 5 92.3 News FM. Balita alas 5 sa Radyo 5. Balita alas 5 sa Radyo 5. Oras na para makibalita. Dahil hindi kasya ang isang oras, ang Power Play ay 2 oras na. Tunghayan ang lahat ng news and updates sa Philippine sports kasama ang iba't ibang pangalan sa palakasan. Power and Play kasama niyo ako, Noli Iyala, tuwing Sabado mula alas 8 hanggang alas 10 na sa Radyo 5 92.3 News FM. Kahit saan ang pangyayari sa Metro Manila, may ulat na kahit anong kaganapan. Matatalakay niya at kahit Sabado pa, walang humpay ang mapag-uusapan. Metro Sabado. Metro Sabado. Uunahan ng seasoned reporter by heart na si Alex Tinsay. Kakibat ang mga natatanging reporters ng News 5. Metro Sabado. Metro Sabado. Iikutin namin ang Metro para saan man ang pangyayari. Nandun kami alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali sa Radyo 5 92.3 News FM. Vietnam. Kaya nga. Kasi nag-try na yun. Oo, hawak mo yan. Hawak na yun. Ako, nakikita niyo po ay ang Wata Wata Festival in San Juan. Kanina po yan, kaninang umaga. Usually hanggang alas 12 na naman ng tanghali yan kapag Feast of St. John the Baptist. Okay. So, muli po tayo nagbabalik at ito po yung programang Wag Po. Nag-bathroom break lang yung dalawa namin kasama ngayon. Wala siyang tubig. Walang tubig. O kaya, Kailangan mo nga ba? baba, o. Kailangan mo nga ba?
So, pinag-usapan kayo natin before tayo nag-break ay yung tukol doon sa joint investigation ng China at ng Philippines tukol sa nangyari sa mga fishermen natin at allegedly yung banggaan nangyari doon sa Recto Bank. Tama ba ako? Ang ang contention is kung sinadya o aksidente. Yun ang pinag-uusapan nila. Pero ang talagang kasalanan ng China na maliwanag, iniwan yung mga fishermen natin. Oo. Kasi walang excuse doon. Talagang it's a violation ng international law. Well, ang lusot nila kukuyugin daw sila eh. Walang Mali. kukuyog. Walang lusot doon eh. Kasi yung sabi ng isang Navy commander na nakausap ko, nung galing silang Midway o puntang Guam, may report na may nahulog na tao sa isang barko. So ang ginawa ng kapitan nila, pinuntahan nila yung lugar kung saan yung sinasabing may nahulog. At mamaya konti, ang dami ng ibang barko na naghahanap sa nawawala. Kinolop lang yung search kasi gabi na. Pero meron pa rin daw ibang mga international ships na nandun na naghahanap. Kung yung ginagawa nila, bakit yung mga Chinese fishermen, kung sino man yun, iniwan yung mga Pilipino? Yun ang glaring. Oo, yun ang glaring. Hindi kapatawad-tawad yun. Okay. Nasa ano pa rin tayo? Nandun pa rin tayo. Dito sa joint exploration tuloy. Joint Ibang usapin yun. Ibang usapin yun. Joint investigation. Pero kanina meron kang natatanging guest na. Sa iyong napakagandang programang The Chief. The Sino Chiefs? ba ang executive producer mo? si Joby yata yun. Joby ba yun? Kanina meron akong co-producer ko. Ito katabi ko. Yun. Pinanood namin yung part ng interview kanina. Kami. With former Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Kakatapos lang nung episode pero naka-replay po sa mamaya sa One News ng alas 12 at alas 6 ng umaga. Okay, so interesting yung conversation with the former Secretary Del Rosario. Ang sabi niya nag-abiso siya doon sa opisina ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin 2 weeks before he went to China. Before he went to Hong Kong. Nag-abiso siya. What they call it a revalidation of their diplomatic passport. So he informed the DFA, Secretary Locsin's office, that he's on his way that he was going to Hong Kong. At the back of his mind, sabi ni Del Rosario, may possibility na hindi siya papasukin ng Hong Kong like what happened to Ombudsman Morales. Pero sabi niya, since I'm revalidating my passport, siguro titimbrehan ako kung magkakaproblema. Baka naman abisuhan ako na malabo yan, huwag ka naman tumuloy. Kasi willing naman daw siya hindi pumunta kung magkakaproblema. So, he went to DFA to inform them about his trip, thinking na as a safety measure, he will be told kung negative pumunta. Ngayon, umuon naman daw yun, DFA. Nag-greenlight naman daw yung DFA. Walang problema. Tapos, the DFA, Secretary Locsin's office, called up the Consul General in Hong Kong, the Filipino Consul General, so they did that. to inform him that Secretary Del Rosario was coming. So yung The Consul Consul General General of Hong Kong, sumulat in Hong Kong, doon sa Hong Kong Immigration. called up the Chief of Immigration ng Hong Kong to tell him that Secretary Del Rosario was arriving. Walang response. So yung balita na pupunta si Del Rosario, umabot na doon sa Hong Kong Immigration 2 weeks before he arrived. Oh, wow. Actually, walang response yung Hong Kong Immigration. So akala natin okay lang. Kasi walang Dati wala silang kamuhang muna papunta si Del Rosario doon. Nung nalaman lang, papunta ka pala rito ha. Sige, hold ka namin. So, there are two ways of looking at it. There are two possible ways of looking at it. Ako, I don't wanna put color joke into lang it yet. One is that nagbigay ng courtesy yung Consul General natin sa Hong Kong Immigration na darating si Sec Del Rosario, so please give him some courtesy. Pwedeng ganon. The other way to look at it is
parating na dyan si Sec de Rosario. Heads up. Heads up. Yun. Oo. Timbre. Pero actually, yung Consul General was in the airport. Nagabang. Oh, talaga Siguro, sa lubong kay Secretary. Pati na rin ng immigration, nagabang. Oo, hindi, alam na darating na eh. Oh, So, nung dinetain na raw si Secretary de Rosario ng Hong Kong Immigration, nakita ni Sec de Rosario makapal na file niya, dossier. I suppose dossier ni Sec de Rosario nakahanda na. Nahawak ng immigration. pero napag-usap kami ni Nag-usap kami ni Secretary de Rosario bago Ang niya litrato interview nyo ko. Nakita ni Tito Melvin. yung Sabi ni Secretary de Rosario, former Secretary de Rosario, for 6 hours natanong siya ng Hong Kong Immigration, pero paulit-ulit. Ang tinatanong sa kanya nung mga Hong Kong authorities, kung ano yung nasa immigration card niya. Sabi niya, ba't yung tinatanong sa akin yan? At tanong sa ano address mo, ano pangalan mo, saan ka nakatira. Gano'n lang. Paulit-ulit lang, pero lahat nasa immigration card na Baka naman they were just killing time. ayun nga, kiling time kasi nag-aantay ng decision siguro sa China, Beijing. Kung papasok yun o hindi. Correct. Pero yun, apparently from dun sa kwento ni Sec de Rosario, parang klaro na naghanda na yung Hong Kong sa pagdating niya. Kasi meron ng makapal na na file na nakahanda. Baka mga clippings yun, just clippings. Just clippings na. Kasalanan niya ng media na-clipping Nag-file to ng kaso kay ICC. So ano pa sinabi nga? Tapos, may interesting point din doon na, si Sec de Rosario was saying na illegal ang gusto ng DFA na i-withdraw ang diplomatic passports ng mga former foreign secretaries. Ambassadors. And ambassadors. Kasi sabi ni Sec de Rosario, that is contained in the Passport Act of 1996 that they are entitled to diplomatic passports. Nag-review ka? That's the thing nga eh. I also looked at the Passport Act of 1996. Nakalagay doon, nakaspecified doon the people to whom the President and the Foreign Secretary may issue diplomatic passports. Pati nga yung first family nandun. Oo. Pero baka bukang problema doon is the wording of may issue. Hindi siya will issue or should issue. Ibig sabihin, nasa discretion pa rin. Maaring tapos ang nakaspecify doon, President and former President, VP and former VP, Chief Justice, Senate President, and Speaker. Hindi, ang Senator's book, only with official missions. And Congressmen with official missions. And ambassadors and former attachés. Walang former ambassadors eh. Wala. So, yun ang that's also the mysterious thing. Well, I don't know if you call it mysterious. Pero wala nakalagay na former ambassadors eh. Si Secretary Yasay gave... Former missions, di ba? Hindi. Who went on former mission? Hindi. Doon sa definitions ng law, nakalagay doon under ambassadors. It's a matter of interpretation, I suppose eh. Doon sa definition ng ambassador, those who have been appointed as chiefs of mission. So, medyo past tense. So, yun lang. Baka it's a gray area on how you... Si Secretary de Rosario was upon a time ambassador to the US. So, entitled siya ron. Ngayon, ang punto de vista ni Secretary Locsin is that granting of diplomatic passports to former secretaries and former ambassadors is not contained in the passport law. It is only via a department order. Yung nasa passport law lang daw, yung binasa ko kanina, yung sinabi ko kanina na enumerated. So pwedeng discretion lang ng mga secretaries. Sinasabi ni Sec Locsin na the President and the Secretary of Foreign Affairs may issue. So he has the authority to rescind yung department order. And ginawa niya. That's his argument. Then it becomes a matter of interpretation. So the lawyers can step in and argue but until may I ask? Yes, sir. Besides the legality or non-legality of that rescinding of the passports, what was the objective of actually taking them out?
what did That's also what was the a point? question. That's, What was the point? Does it solve anything related to what just happened? Is it linked to it? Does it somehow improve our foreign affairs in any way? Parang hindi siya connected Hindi, So Parang yung gusto nilang aim is to solve yung abuse yung paggamit nun or para hindi maging special treatments ganun. Pero hindi niya nasa-solve yung nangyari ngayon. Tsaka after the fact Parang after the fact na siya. Correct. Tama. ang sinasabi din ni Sec Locsin, I'm not speaking for Sec Locsin. I'm just saying what he was. I'm just telling you his point of argument. His point of argument is also his point of view. Is that they want to remove this option to prevent future embarrassments to those who are not on official mission, who may be denied entry by host countries. That was his line. Of course, paraphrased. Pero mababa well, it's not for me to. I'm just telling you what he said. Parang sinasabi niya, yung mga unofficial missions, maaaring ipaglaban ng gobyerno, pero pag hindi official mission, we like to spare the embarrassment of being denied kasi mukhang hindi nila paglaban. I mean, that was his point of view and that was his line. Pero sa sovereign state, dapat paglaban mo. Kasi ang binastos doon yung seal ng government nasa passport, di ba? Whether you have diplomatic passport or regular passport, may seal ng government natin yun So dapat kasi yung ibang countries like Singapore, they have stronger passport kasi wala silang visa restriction in anywhere. Japan, di ba? Tayo, ang daming ang visa restriction, di ba? Yes. Pero let me take a contrarian view. I'll be the evil one. It is also the right of every country in any country to deny you to decide on whether or not to allow entry to any course, person of course. Foreign citizenship, depending on the host country's values or interests. Yeah. So, Right yun ng country. Is a right. Entry is a privilege and not a right. Nasa kanila yun kung they think that you are a public security threat. Di ka pwede. Kaya right nila yun. So, yung mga magiging reaksyon ng sino yung mga concerned na tao, like our own government or our own people, yun ang pwedeng i-judge. Diba? Hindi na sila. Kasi sila, kung dinilay nila, for a good reason siguro, or kung ano man yung whim nila, kanila yun territory nila. Kung anong gawin ng mga Chinese, that's their country, that's their land. We can't do anything about that. What we can do we can criticize the opinion of those who are here na nagja-judge na nangyaring yun ng mga official natin. Yan. And actually, we can retaliate. Retaliation. By way we can of also bar some Yes. diba? Naalala ko Nagpapadeport nga tayo. Diba? Nagpa-deport tayo ng madre. Naalala ko si Mayor Lacson yan ng Manila. Manila. Arsenio. Arsenio Lacson. Pag sinarado ng US, kasi sinarado yung kalsada sa Washington yung embassy natin. Yung mga empleyado ng embassy natin naglalakad. Sinarado rin niya yung Ross Boulevard. Naglalakad rin yung mga Amerikano. Papunta ron. Hindi makatiis ang Amerikano kasi... Ayun ang tit for tat, tit for tat Hindi makapasok ang kotse. Maglalakad ang Amerikano. Ayaw nila kasi security risk. Hindi binuksan din nila. Binuksan yung Washington. Binuksan din ni Lacson. Pero ang gobyerno natin walang gano'n. Basta China, tumitiklop tayo. Maganda yung reciprocal relationships. Of course. Parating gano'n, pare ko. Pati yung pagbigay ng visa, reciprocal yan Oo. So parang sinasabi mo, yung sinabi ng ating listener na si Michael Rosales. Aminin daw nila o hindi. Pagdating sa China, lumalambot po talaga sila. Malambot. Hindi. Mukhang sabi po ni Michael Rosales. Tiklop. Nanginginig pa. Nanginginig. Speaking of viewers and listeners, si Ma'am Gladys, yung boss natin sa Radyo 5, she's listening. Si Attorney Tente, listening. Hello, Attorney Tente. Attorney. Eto, kasamahan natin, tumani mo ka si Ellen Cruz, nanonood siya. Ayan. Ng FOCAP, di ba? Tokyo Shimbun. Shimbun. Si Mug talaga, iba talaga hatak mo. Nanonood sila lahat. Okay. Nandahil kay Mug siya, nandahil kay Mug. Dahil kay Ed.
Dahil kay Dean. Oh. Kaya yun. Hindi ko alam. Nanonood sila para tirahin si Ed eh. Sige. Gusto mo ba pangalanan ko kung sino-sino yung bumabanat kanina pa? Ito mga bumabanat Sige, sa'yo. para para makakolekta na tayo ng 5,000 each. Walang saya pag walang... Walang bumabana. Asan na yung mga sobre? Wala na. Wala na. Wala nang funding. Wala na. No more funding. At saka, nabasa lang, nagbago na yung pera natin eh. No? Yung 5,000, bura. Kasi 5,000 yan. Dadagdagan pa kita ng 5,000! Bigyan mo na jacket yan! Okay, pero may isa pang kinulang kayo ng oras eh. Kasi 4 yung host ko, isa lang si Ambassador Rosario na guest. Ano. Nagkakulangan sa oras, hindi masyado talaka yung ICC. No. Pero alam ko, Tito Manny, ikaw nakausap mo eh. O, yun ang tinanong ko eh. Oo. Sabi ni Secretary, no, yung former Secretary, na sumunod na raw yung ICC sa kanila, informing them that they will expedite yung study nila na ginagawa kung they have jurisdiction over the case. Yung case na no? final. Sabi ko kay former Secretary, how confident are you na the ICC will have a jurisdiction over the case that they have filed? Teka, para malino ha, yung ICC case na to, ito yung environment against Xi Jinping. Si Jinping, Hindi to against Pangulong Duterte. sa livelihood ng fishermen natin, no? So sabi ni Secretary De Rosario, yung nangyari sa Reed Bank na pagbangga doon sa fishing boat, tinitignan ngayon ng UN yan na somehow it can help them in their case against Xi Jinping. Pero sabi niya, well, we cannot yet 100% sure na they will take this up. Kasi ang daming kaso palang pinal sa ICC. More than 12,000, no? Yung sa drug war nga, hindi pa umuusad hanggang ngayon. Na may deadline tayo na nung Marso na umalis na yung Pilipinas, wala pa ring desisyon yung korte kung tatanggapin nila o hindi yung pinail. No? 2 case na, di ba? Pinail, pinagsama. Yung isa galing kay Jude Sabio. Yeah. Yung isa yung kay Santillán Sata. O yun. So wala pa rin desisyon yun. Ang naong na pa ata yung sa Myanmar. Kasi sobra naman nangyari doon, di ba? So, antay-antay lang. No? So, walang kasiguruhan na tatanggapin yung mga kasong pinail natin. Yung kay Pangulong Duterte sa drug war at yung kay Xi Jinping doon nga sa livelihood ng mga fishermen. If only because of the volume. Ang dami, ang dami, Hindi, tsaka, Kapit lang ang mga Sa balde. Kapit sa balde. Kapit sa balde. Pero siguro, dagdag lang natin doon. The ICC is not the only international court, I think, that is relevant. And I think Secretary Del Rosario also mentioned the International Court of Public Opinion. Oh, yes. This is where our soft power as a country can also be quite effective. Maraming kumakampi sa atin dahil nasa tama naman yung mga mangingisda natin eh. Inaalagaan natin yung kalikasan, hindi tayo naninira nung ating kalikasan sa pagkuha ng resources. Sila, hindi nila ginagawa yun. Tapos ito pang nangyaring to, talagang nakawawa yung ating mga mangingisda. Lamang na lamang tayo, I think. In fact, isa yan doon sa mga strategies na na-cite ni Secretary Del Rosario na sensitive din ng China at iba pang bansa doon sa Court of Public Opinion. Yeah. Kasi gusto rin naman nilang tanggapin sila bilang isang umaangat na bansa. Isang peaceful rise of China. So basta nasa tama tayo, maayos yung ating kamada, lamang tayo dyan. Tsaka sa China, importante yung saving face. Karakas. Saving face. Karakas. Muka. Oo. Ayaw nilang mawala ng muka. Yes. Lalo sa international community. So, iniingatan nila yung kanilang reputasyon. Diba? So, pag ganitong may kaso, siyempre, para sa binabastos, para sila pinapahiya. Ayaw nila yon. Kaya pala tumakbo agad yung mga fisherman, no? Na bumangga sa atin, no? Mapapahiya sila eh. Mapapahiya. Mapapahiya, matras. Nakakahiya yung ginawa. Lalong nakakahiya. Lalong nakakahiya.
Oo. Pero wala Kasi din. walang excuse yun. Oo. Pero yung sa fishing, balikan natin, no? Merong study kasi yung UN FAO, Food and Agriculture Office, nung last year lang, based doon sa study nila na 10 years, no? Ang top fish production, no, producer, China. Para mga 15 million na metric tons, average nila. Malamang hindi galing sa coastline nila yun, no? Hindi, yung Malayo na. Oo. yung 2 million doon galing sa malayong lugar, no? Kasi umaabot yung kanilang Sila Argentina eh. umabot kasi sa Argentina at saka Africa. Umabot yung mga fishing boat nila, no? 2 million ang nakuha nila. Pero yung within the near waters na South China Sea, mga 13 million, no? Wow. Ngayon, ang Pilipinas, one of the top 25 producer ng fish, Bumaksak ngayon. declining yung ating fish production from more than 2.1 million to about 1.8 million ng 2016. So talagang pababa. No? Bakit? Kasi nga overfish yung South China Sea. Yung pinagkakakunan natin ng... Tsaka nare-restrict na tayo sa yung iba isa, no? Tapos na, ang sabi ng FAO, more than 55% ng world fishing fleet ay nandun na sa South China Sea. Nagkakabunggu-bungguan na ron. Yung Hong Kong, yung Malaysia, yung Taiwan, yung Vietnam, yung Philippines. Kaya yung ating mga fishermen, maliit lang yung mabangka, mabasting lang, no? Ilalaban mo sa China at Vietnam na puro malaking barko ang nangingisda dyan. Talagang natalo tayo. Kaya lumiliit yung ating fish production. Ngayon, dahil sa yung China nag-assert ng kanilang claim sa 9-dash line, pati yung Vietnamese at Malaysian, nataboy nila palayo dun sa area at dito na pumupunta sa atin. Kaya yung Vietnamese nandoon sa reed bank nung mangyari yung banggaan. At meron pa nga instances na dumadami yung nahuhuli natin, yung Navy natin, ng mga Vietnamese fishermen sa Bulinaw, di ba? Biro mo, lapit na sa Philippine shorelines, mga 30 kilometers na lang. So, nasa halos, territorial na ba yun? Hindi pa. 12 yung territorial eh. So, talagang nandito na. So, ang competition, nandito na sa atin. Mas intense. Oo. Dati nga, sabi ng mga taga Bulinaw, no? Taga Masinloc. Naglalagay sila ng payaw. Doon malapit sa Scarborough. Mga 15-20 miles from Scarborough. Kasi hindi sila pinapasok doon eh. So, naglalagay sila ng mga payaw, fish cages. Pag dumahan yung barko ng Vietnamese, Wasak yun, pare. tangay lahat yung kanilang payaw. Kaya, natalo tayo. Ngayon, yung ating Navy at ating Coast Guard, walang capability na bantayan. Kasi kukunti ang ating barko. At lalo ngayon, no, habagat na. Hindi mo na mapuntahan yung West Philippine Sea na yan. Kasi ang lalaki ng alon dyan paghabagat. Kaya, wala. Talagang yung fish production natin, talagang pabagsak. Well, actually, when they say fish production, they're really referring to Fish catch. Fish catch, no? Kasi pag sabing fish production, parang it sounds like they produce fish from their territory. Hindi, merong inland na water fish production. Yung cultivation, fish no? production is basically everything that you pero you sell. yung karamihan pa rin ng fish production is galing sa fish catch. Meron tayong malaking barko, yung mga Prabel, yung mga sila Toby Chanko, sa Nabotas, hindi na nangingisda sa South China Sea, sa Pacific Ocean na. Kasi doon, tuna. Tuna ang kinukuha nila. At yung ating tuna fishermen, sa may Sarangani, wala na dyan. Kasi wala nang tuna dyan eh. Palayo ng palayo. Nandun sa Papua New Guinea. Papunta na rin sa... Pero talaga nagbabago yung tuna belt. Nagbabago yan. Year-round nagbabago. Minsan, for 3 years sa natin, sa Jensen, ngayon wala na talaga. Wala na. Overfish din eh. No? Alam mo, ang boiler na
fishermen ngayon, yung kumukuha ng sardinas. Diyan sa may Sulusi. Talaga? Oo, pero ang kalaban mo naman dyan, Abu Sayyaf. At least Pilipino rin. Oh. Kaya yung, ito, hindi man aminin nila, no? Sabi ng mga nakakausap ko, karamihan ng fishermen dyan, armado. Para pag lumabas yung Abu Sayyaf, papanatan nila. O baka part-time naman sila na. Part-time pirata. Pero, ang galunggong, pag malalaki, talagang binibili lang natin eh. Napansin mo mga galunggong natin, normally, ganyan kaliliit lang yun eh. Ngayon, ang hahaba, yung scadfish. Hindi naman galing Russia, yung scad nila. No? Bisel yun, no? Pero yung malalaki yung galunggong, paborito ni team yun eh. Sabi ko, pare, imported yan ah. Hindi daw imported. Parang hindi magiging imported yan. Yung pala, yung boat natin, binibili sa boat ng Chinese o Japanese. Bibiliin doon. Hindi na sila nanguhuli. Trader na lang sila. Trader na lang sila. Mas maliit yun. Maliit ang kita nila kasi imbes na ikaw mumuhuli. Nangangapital lang sila. Nangangapital na lang. Okay. Bok, kailangan natin lumiko ng dynasty bago naman natin siguro, pangawalan mag-gap muna siguro tayo bago natin na iliko. So, naman tatapusin lang natin ang yung sa usapin. dynasties. Dynasties, yeah, importante. Especially after coming from the elections, the midterm elections, na puro mga lokal yung yung atensyon, pag-usapan naman natin ng dynasties. Yes. So, Mas tayo? interesting yan. Magbe-break muna tayo dito sa ating programang Wag Po. At wag po kayong aalis dahil magbabalik po kami. Wag po! Sino mga... Sa Oplan Ascenso, pag-uusapan na ang mga isyung may kinalaman sa perang pinaghirapan mo. Where will it go? How will it grow? Feeling rich and curious na sina Gerard de la Peña at Michelle Orosa sa coolest business ideas, hottest business news dahil bagay sa'yo ang mag-level up sa buhay. Oplan Ascenso, tuwing Sabado, alas 12 ng tanghali hanggang alas 2 ng hapon. Plan your Oplan na. Ascenso is just around the corner sa Radyo 5 at 1PH sa Signal Channel 6. Usapang walang paligoy-ligoy, tulong en punto, serbisyong diretso, aksyon, solusyon. Pangungunahan ng seasoned reporter by heart na si Alex Tinsay. Walang sasayanging oras, di na maghihintay sa wala. May puso, pati pagbabalita, aksyon, solusyon. Sa Radyo 5, 92.3 News FM. Nakasolitary ako. Okay kung solitary ka. Nagtatawanan. Usapan natin. Nagtatawanan po ang mga titos kasi iniisip na nila kung magkakasama ba kami sa kulungan o kaya magkakahiwalay kami ng selda. Pero anyway, nagbabalik po ang Wag Po. Katapos na namin pag-usapan yung tungkol sa napakalawak na issue ng West Philippine Sea. Pero ngayon, kakambi tayo dahil kagagaling natin sa isang eleksyon o halalan at syempre mga namumuong mga bagong mga trend dyan. Kasama na yung dynasty na, well, it's an old trend pero new faces. And new also, families. We'll talk about dynasties, pero let's also expand the discussion a bit. Dynasties, among other things, as well as new faces, new names, new trends in how we look at leaders, how we envision leaders, and how we choose our leaders. At kasama natin siyempre si Dean Ronald Mendoza ng Ateneo School of Government. Dean, pag dynasty sa'yo ang ini-interview natin. Si Dean Napakalungkot Mendoza naman has done something. Nagre-research din po ako sa SMEs. Iba pa. At saka sa marine economy. How many studies have you done already on dynasties? Marami na rin. Actually, since I repatriated in 2010, mga 3 na yung publications namin dyan sa dynasties. At meron na kami, I think, pinakamalaking dataset on dynasties sa Pilipinas. Kasi it now spans all the way back to 1988, yung aming dataset. So, natrack na namin yung tumataba yung dynasty, biglang natatalo silang lahat, lumiliit at nawawala, tapos may papalit na isa, dalawa, tapos magpapakataba rin sila.
So meron na rin kaming appreciation nung cycle na unstable siya eh. Pero din, pag sabi mong tumataba sila, ibig mo sabihin, dumarami yung Dumadami. posisyon, tumataba yung bulsa. Ano ba yun? Medyo pareho. Tayo. Let's be Medyo clear with pareho. the definitions. Dumadami sila sa posisyon kasi marami silang kamag-anak, pinapatakbo nila. Ito yung Tapos, Fat Dynasty yung nag-expand horizontally. exactly. Yan yung sabay-sabay na tumatakbo. Yung Teen Dynasty, yung isa-isa lang at nagsusunuran lang sila. Pero nakita namin dumadami yung Fat Dynasty. At tama ka, yung ding sa pagtakbo ng maraming family members, kailangan mo na maraming pera. At kung wala ka maraming pera, paano ka naman makakataba ng ganun? So, medyo linked yung dalawa eh. Yumayaman din yung mga pamilya, pangitan-pangitan naman, ang naglalakihan yung kanilang mga mansion sa probinsya. Tapos yung probinsya eh hindi naman umuunlad. Wala naman mga trabaho. Nag-OFW lang yung mga konting nakapag-aral. So nakikita namin na medyo na-trap sa development yung iba nating mga probinsya. Pero din ano yung pinaka-enduring dynasty na nakita nyo na more than 100 year na kung nandun pa rin sa posisyon sa mga probinsya? Merong ilan na medyo kilala, yung mga Ortega. Sa La Union. Medyo matagal na rin sila dyan. Umunlad naman ng konti ang La Union, so meron silang sinasabi na achievement. Ang mga Singson, matagal na rin. Since Piwar. Yeah, meron rin mga matagal na rin pangalan. Osmeña, for instance, sa Cebu. Pero ang nakababahala dito yung, kumbaga yung boom-bust nung mga Fat Dynasties. Ang nakatatalo lang sa Fat Dynasty ay isa pang pamilya. Hindi siya alternative leader eh. Na magtatayo rin ng dynasty. Magpapakataba rin sila. So, yung mga kapwa natin Pilipino na umaasa ng panibagong pamamalakad, madidisappoint rin lang sila over a new cycle na ganun din yung mangyayari dun sa pumalit eh. So Siguro, it's not really about families, it's about the system. Siguro din karamihan ng nakikita ng dynasty ngayon nagsimula after EDSA. Alam mo, may sabay-sabay na ganyan, pero even before EDSA, marami na ring dynasty. Under the dictatorship, medyo kung hindi ka kakampi doon sa dictator, paliliiting ka ng pwersahan nung diktador noon eh. So nawala yung ibang mga dynasty. Nagsibalikan sila nung biglang na-kick out si Marcos. Nagdagbalikan yung mga iba na kalaban. In fact, yung nanay ni President Duterte was very much an anti-Marcos activist. At kaya na-appoint si President Duterte bilang OIC mayor ng Davao. Vice Mayor. Ay pinili nung una yung nanay. Ang sinabi nung nanay, hindi, yung anak ko na lang ang piliin ninyo. So, I think bumabalik yung iba at yung Duterte family name was a family name before that point. No? Even during the dictatorship, namuno na yung yung pamilyang yan. So bumalik sila, tapos medyo yan yung nangyayari. Nakikita natin ngayon na yun na nga, yung iba tumataba. For instance, sa Makati po, si Mayor Binay, for instance, napakalinis, napakaganda nung kanyang pangalan nung nat-kick out si Marcos. Ginawa siyang mayor ng Makati. At maayos naman yung kanyang pamamalakad, pero napunta rin siya dun sa more traditional politics. Naging Fat Dynasty din yung kanyang pamilya. Ang mga Cayetano, ganyan din. Nag-umpisa sa isang napaka-charismatic na pinuno, tapos yung mga anak ay nagsitakbuhan ng sabay-sabay. Kaya medyo nasisira yung reputation nung nanguna. Kasi maayos naman na pinuno yung una eh. At nagiging mas traditional sa pamamalakad. At yun ang kailangan natin pag-aralan kung paano ba solusyonan yun. Dahil kaya tayo nagsimula yan nung panahon diktadura. Yes. In fact, mga anti-Marcos yan, mga magagaling na lawyer, di ba? Pinaglalaban ng mga mahihirap, yung mga human rights ng mga kapwa natin Pilipino. So maganda yung reputation ng una eh. Usually yung matriarch or yung patriarch, napakahusay ng reputation. Pero pag punta niya sa posisyon, nagiging traditional din siya. So bakit ganun? Yun ang kailangan nating solusyonan. Wala pa tayong idea din kung bakit ganun. What is the reason for this morphing from the font of goodness into the
the axis of evil. Iba-iba yung ano dyan, iba-iba yung kuro-kuro dyan. Ang isa na dyan, na marami, ako na rin ay kasama dyan, naniniwala, wala kasi tayong malakas na political parties. Yun. So, kung wala kang malakas na political party, maglagay ka ng isang Ed Linggaw na mayor, maayos sa umpisa. Pero may mga kamag-anak pala si Ed na gusto rin magkaroon ng posisyon. Pagka ganyan ang nangyayari, wala kang political party na susuporta sa'yo. Personalities ka lang. Maghahanap ka ng mga kamag-anak na patatakbuhin din at ang excuse mo, para magtagal yung aking reforma, tutulungan ako ng mga kamag-anak ko. Sinira ni Marcos yan nung martial law. Kasi dati merong LP-NP na two-party system nung bago mag-martial law. Nung sinira ni Marcos yan nung dumating yung martial law, ginawang KBL lahat. Oo. Tapos kaya nung after EDSA, LDP lahat. Tapos lakas lahat. NPC lahat. Pero to be fair, yung kasing reforma natin noon ay papasukin ng mga iba-ibang partido. Kaya nga may party list eh. Pero hindi malakas at disiplinado at well-financed yung mga partido. Kaya kung ambisyoso ka na Pilipino, gusto mo maging presidente, magtatayo ka ng partido ng sarili mo. Right? Pag matalo ka dun sa convention. Exactly. LDP. Takbo ka pa rin. After ng Tayo ka ng LDP. tayo. Ilan ko sa yung lust for power. Kasi once nakatigil mo ng power, hindi mo bitaw-bitawan yan eh. Ayaw na. Ayaw mo bitawan. So, nade-develop mong, tatakbo ulit ako, re-election. Tapos dalawang term ka lang allowed or 3 terms as mayor. Babaguhin mo ang batas. Kung hindi mo mabagong batas, papasok na yung asawa mo. Anak. Esther. Takbuhin mo na si Esther kasi 3 term lang ako as mayor. Si Esther ngayon mayor. Pero sandali lang yun, 1 year lang yun. Babalik na naman si Ed kasi may provision sa batas na pwede kang tumakbo ulit. Parang si Boyet Gonzales. Aba. Yun. Tsaka sila Abalos. Oo. Kaya Palit-palitan lang. palit-palitan lang. Pero atas ko ng konti pa. Yung 1950s, 1940s, 1950s, 1960s na Liberal Party versus Nationalist Party, was that really a real two-party system in place? Was it really a party system in place? Kasi I noticed na even during that time, nagtatalo na sila. Si Marcos galing sa Liberal Party, tumalo ng NP nung hindi nakuha yung convention vote sa pagkapangulo. Kaya nga tayo na-influensya na magkaroon ng multi-party system. Kasi yung two-party system noon, naging constraining din siya sa ating demokrasya, right? At yun, yung corrupt rin yung two-party system. At sobrang dami rin naman talaga ng mga interest ng different groups, different regions. So gusto natin mapasukan yung IPs, gusto natin mapasukan yung mga manggagawa. Aling partido ang magtataguyod sa kanila kung LP at NP lang ang pagpipilian mo. So ang nakikita kong naging reforma noon is papasukan yung multi-party system. Pero yung multi-party system naman, kulang siya bilang isang reforma. So hindi mo dapat i-blame yung reformang yun for what happened. Dahil kulang hindi na implement yung maraming reforms, hindi na implement yung political party reforms, hindi na implement yung campaign finance reforms. Medyo masakit yun eh. Exactly. So maraming dapat sa yung anti-dynasty hindi rin na implement kahit nasa constitution natin yan. So hindi dapat tingnan yung mga reform, kumbaga kung sa 10 reforma, 2 lang yung reform na na-implement mo. Tapos ngayon, tatalikod ka at i-blame mo yung 2 reformang yun for what happened. Mali eh. Dapat ang solusyon is yung 8 hindi mo ginawa, dapat sana ginawa mo rin para mas malakas yung epekto ng 2. Kasi ngayon po, yung term limits, sinasabi nila, yan ang nag-create ng mga fat dynasty. Kasi na puwersa yung patriarch, dapat takbuhin yung asawa at saka yung mga anak. At nalaman nila, kaya rin palang manalo. At saka ngayon, ang bagong sistema, binibiyak yung probinsya. Oo. Ang Palawan, hinatis 3. Oo. Pero isang example yan sa anti-dynasty law. Isang kaibigan ko na co-author ng anti-dynasty law. Pero sa Batanes, ginawa niyang dynasty rin. Yung asawa niya, pinatakbo niya. Si Usapang. Oo. Talo eh. Co-author yan. Talo. Pero hindi, nanalo yan ang unang umpisa. Noong una, ngayon talo na eh. Ngayon talo na kasi panahon ni Digong eh. Siyempre, lahat ng ma-associate sa kay Pinoy, siguradong talo yan. Alam mo sa Maguindanao, no? Yung Patuan. Gusto ngayon niya, gusto niya, anak niya, maging mayor. So, biniyak-biyak yung
yung bayan doon para gawing maliit na bayan na mas marami pa yung kalabaw tsaka kambing ang kesa botante. Ang tawag doon, may political term for that eh. Gerrymandering. Yung pagbibiyak-biyak ng isang teritoryo para yung political positions. Pero pumalit sa kanya, isang dynasty rin eh. Mga dadato. Mga dadato. Ngayon talo sila. Pero anuhin ko lang po, no? Nabanggit niyo po si Sec Butch bilang paggalang lang po dun sa kanilang ginawa ni Dean Dina. Dati po siyang Dean ng School of Government. Dati sa Harvard yan, si Dean Dina. Hindi po sila nagsabay. Meron silang batas sa kanilang pamilya na hindi nila kailangan ng anti-dynasty law para gawin yung hindi magsabay-sabay. At ilan lang po dun sa mga political families ang nakakagawa niyan na alam mo naman yung tama ba't kailangan mo pa ng batas para mapuwersa kang gawin yung tama. So, meron po mga pamilyang politiko na hindi talaga nagsasabay-sabay. At sila Sec Butch, yan ang isa sa mga pamilyang yan. Yun naman pong gerrymandering, yun ang mga talagang gustong-gustong magsabay-sabay. Kasi yung isang anak na kailangan din maging mayor, gagawa mo ngayon siya ng municipality para maging mayor siya doon. At minsan, yung pang municipality, nakapangalan doon sa magiging mayor. Kumbaga, gawin na lang natin yung mga area dito sa Quezon City, pangalan na lang natin sa mga politiko. Sa Palawan, ganyan ginawa. Sino yung gobernador doon ang pumalit kay Joel Reyes? Si Alvarez. Sinibak-sibak niya eh. Meron na ngayong Palawan, Western Palawan, meron Southern Palawan. Tatlong probinsya na. Davao. Dumami yung Davao. May Davao Oriental, Davao Occidental. Pero doon talagang, alam mong interest nun, yung anak kasi ni Alvarez, tatakbong congressman sa isang lugar. Yung kapatid naman si Tony, congressman sa isang lugar. Alam niyo po, yung pagbiyak-biyak na yan ng ating mga regions is not economically sound. Kasi kaysa magtulong-tulungan at maging mas malaking agglomeration, economic agglomeration, pinaliliit mo at pinahihina yung mga economic center. And in fact, federalism is a response to that breaking up into small parts. Pag gumawa ka ng region, you're actually agglomerating them at that local level. So, kontra po yung nangyayaring yan sa federalism, yung pinagbibiyak-biyak nila. Kaya, yung mga katulad ko pong scholar ng local governance, nagdududa kami dun sa federalism push kasi sinasabi mo, federalism gusto mong gawin, gusto mong gumawa ng mga rehiyon, pero ngayon ang ginagawa ninyo, pinagbibiyak-biyak nyo yung area. Parang hindi ito yung sinasabi nyong gagawin nyo Pero din, naalalabuan ako sa federalism under the Duterte administration kasi si Paolo Duterte hindi alam kung anong klase federal system ang gagawin. Hindi malinaw Kasi meron siyang ginawang komisyon na gumawa nung platform, nung anong klaseng federal system. Si Gloria Arroyo at si Pantalon Alvarez may sariling federal system. Hindi nila mapag-mix kung ano yung gagawin talaga. Magiging prangka lang po ako. Total, nakainom na ako ng konting tea. Tea naman ngayon Hindi po federalism yung sinampa ni former Speaker Arroyo. Yan po ay excuse. Hindi ko po alam kung anong itatawag doon, pero hindi po siya federalism. Parang optional lang yung federalism sa kanya siguro in brand term limits yung cover page lang yung federalism. Pero yung totoong federalism idea ay itinutulak nila Senator Nene Pimentel at ni Chief Justice Puno. Yan, naniniwala ako na tinulak talaga nila yung kanilang pananaw ng federalism na nababagay at naaangkop sa ating bansa. Pero malamya si Pangulo Duterte doon sa proposal nung commission. Parang walang naisip walang sa push kanya. Parang hindi niya binasa kaya niya o ano? Hindi, walang push Kasi di ba, everyone was expecting na after maglabas ng draft si Justice Puno, big push in the zone. Walang push. Actually, yung tumakbo si Pangulong Duterte nung 2016, gusto na federal system daw. Pero parang plataforma na hangin Hindi na nalagyan ng palaman kung ano talaga yung gusto niya. Di ba? Pero any idea kung bakit parang naging malamya? I'm just asking if you have any idea. But, we've heard different opinions about it. That any idea kung bakit biglang nawala ng steam ang push for federalism?
Well, I think number one, meron ring kahit na ginagalang po natin sila Sen. Nene Pimentel at sila Chief Justice Puno, meron rin pong kakulangan yung kanilang proposal. Wala po ni isang ekonomista doon sa kanilang grupo at hindi po yata nila calculate at na-communicate ng maayos na medyo may gastos din po itong reformang Malaki. to. Medyo malaki siya. Malaki, Yung bureaucracy mo. Triple ng Train 1 revenues ang kailangan at medyo masakit yung Train 1. So, nung nalaman natin na, medyo magastos pala to, medyo umatras ng konti. Umalma yung economic managers. Medyo malakas yung kanilang clout na totoo naman na napakahalaga ng puntong yan. Ang naging response nila dyan ay paano mo pahalagahan yung maayos na yung governance ng bansa. Yung return doon sa reforma ay napakalaki eh. So hindi mo dapat kunin lang yung pinakamurang reforma dahil yun lang yung yung gusto mo, pinakamura. Syempre, wala ring return, right? So kina-communicate nila yan pero I don't think they were able to communicate it forcefully and effectively. Kasi nga, sana na nalagyan ng konting calculation at communication yung economic aspect na yan. At pangalawa na dyan, ay sa totoo lang, nilagay nila yung anti-dynasty law, nilagay nila yung political party reform. Totoo siyang reforma eh, yung tinulak nila Senator Nene Pimentel eh. So palagay ko nung nakita nila na, medyo seryoso to medyo lumamyat din yung suporta ng mga ibang kaalyado ng Pangulo kasi kung biglang itulak yan, may anti-dynasty law, 80% ng Congress ay dynastic. Talagang matatamaan sila. Pero si President Duterte mismo, pag ganun-ganun siya sa anti-dynasty law kasi yung sarili niyang pamilya ay tumakbo rin. Sinabi niya dati na hindi siya naniniwala dyan. Tapos bumaliktad siya, sinasabi niya na, sige na nga, gawin natin yan. Tapos ngayon, recently, sinabi niya, kasalanan niyo yung lahat yan binoboto niyo kaming paulit-ulit. So, I think, ang katotohanan niyan ay, kung siya ay seryoso sa reforma, dapat pasok yung anti-dynasty law kasi alam nating lahat na yun ang isang malaking problema ng ating politika ngayon. Pero Dean, how do you define dynasty? I'll go back to a question I asked you earlier when I was still with PCIJ. Is there a causality involved between dynasty and, for example, poverty and elements such as those? Meron bang cause and effect yung dalawang yun? So Ed, alam mo naman na yan nga yung pinunteriya namin. Isa na yan dun sa research findings namin ng nakaraang 7-8 taon na hindi lang correlation, hindi lang nagkataon na may dynasty sa mahirap na lugar. Ang mga mahirap na lugar po, dumadami at tumataba ang mga dynasty dyan at humihirap pa yung lugar. Hindi po siya nagkataon lang na nandun din yung dynasty. Kaya hindi umasenso yung lugar ay palpak ang pamamalakad ng mga Fat Dynasty. Yung Fat Dynasty po, nagsisiyamanan, yung mga mahirap na lugar, di naman umuunlad. At kitang-kita mo naman na ginawa ng family business yung gobyerno. So talagang maling-mali yung pamamalakad. Family enterprise. Hindi siya ang hirap isipin na may magandang mairiresulta yung ganong klaseng sitwasyon. Walang checks and balances, walang makasuheto dun sa pang-aabuso nila. Sila lang yung malakas. Hawak nila yung mga iba-ibang business. Kung hindi man nila hawak, kailangang makituring sa kanila ng mahusay at hindi nila priority, it seems, yung gumawa ng maraming trabaho, mag-improve ng mga sweldo, mag-improve ng agrikultura. Hindi yan yung parang nagiging priority Family enterprise nasa kanila lahat. Nakamkam yung kapangyarihan sa politika, tsaka nakamkam yung kapangyarihan sa ekonomiya. So, hindi naman yan lahat totoo sa buong Pilipinas. May mga ibang probinsya lang na napakasama niyan. Ngayon, idadagdag ko lang po kasi tinatanong rin po sa akin ng ibang mga tao yan na bakit dito sa may fast-growing Laguna, fast-growing Batangas, fast-growing Cavite, ang dami-dami rin mga dynasty dyan. Ano po yung sinasabing professor na pagka may mga dynasty hindi umuunlad? Tinan mo itong tatlong to, umuunlad naman sila. Ang nakikita po namin dyan, yung po kasing mga ibang institusyon sa ating demokrasya, nakakakasana dun sa kapangyarihan. Meron na siyang mga eskwelahan, meron na siyang malakas na media, meron na siyang church. So kahit na nandun yung mga dynasty pa rin, una, hindi sila makataba, katulad ng size ng mga Magudadato at Ampatuan.
Ampatuan 20 plus, Magudadato 15 plus, Singson more than a dozen. Hindi naman ganun karami yung nasa Laguna, Batangas, Cavite. So hindi sila makataba ng todo. Yun ang una. Pangalawa, kahit na nandun pa rin yung mga dynasty, nakakatulak na yung middle class nakakatulak yung ibang institutions and democracy natin. Tsaka may industrialization doon. May industrialization, may trabaho. Oras na may trabaho, may middle class. Oras na may middle class, may salita yan. Hindi mo kayang bilhin yan, hindi mo kayang takutin yan. Yun ang kailangan natin paramihin. Yung middle class na yun. At yung middle class na yun, wala sa Nalao del Sur, wala sa Maguindanao, mahina Wala dun sa Tawi-Tawi at Sulu. Oo. Kasi nga, walang trabaho Lahat nakaasa dun sa gobyerno. Pero tingin ko model ng family enterprise, Singapore. Meron ding yung Lee Kuan Yew family. Okay. Yun lang ang alam ko na nag-prosper. Well, that's an interesting point. Dean, is it ever possible to have a good dynasty? Theoretically, I mean, is it even possible to have a benevolent dynasty? I mean, when you say kasi dynasty, di ba? It's puro kayo magkakamag-anak. Is that even feasible na all good-natured, all well-meaning? Parang mahirap yun. Yeah. Pero theoretically, is that possible or you end up weakening institutions? I think sa totoo lang, nag-uumpisa ng mahusay ang pinuno. At nag-uumpisa sila with good intentions. But the road to hell is paved with good intentions nga. Kasi nga, dahil palpak yung sistema natin, magpapakarami sila sa pamilya. Yung good intention mo ngayon, nagkamali na, hindi ka pa mapalitan. At lumalampas ka na rin kasi hindi yung pinakamahuhusay na Pilipino yung nagiging pinuno Ang pinapipilian na lang yung lahat ng kasama ng pamilya mo. Ang dami-dami nating mga Pilipino na napakahusay. Pwede silang maging mahusay na pinuno, hindi nabibigyan ng pagkakataon. So, is there a way that you can be a good dynasty? Sure, sa umpisa. Pero pagka naging 12, 15, 19 na kayo dyan, o kaya yung congressman mag-asawa dun sa distrito, inabuso nyo na yung kapangyarihan. At pag-iisipan mo na lang, ninakawan mo ng pagkakataon yung mga batang pinuno na sana naging mahusay na pinuno doon sa lugar na yon, nakapagsilbi sa ating bayan, pero kayo-kayo na lang ang nagkaroon ng kapangyarihan. Naging campaign slogan nga yung give chance to others, di ba? Pero beyond that campaign slogan, dapat stronger meritocracy. Yung pinakamahusay at matino natin dapat ang namumuno. Kasi hindi dapat natin pagpilian yung ilan-ilan lang na makapangyarihan na sila to begin with Kaya sila yung pinagpipilian Pero you have to build institutions otherwise you're relying on hopefully the benevolence of one person. Exactly. Utang na loob mo pa sa kanila na gawin yung tama. Pero din may nakita akong bright hope Kasi si Air natalo. What do you think of that? Yung pamilya talo yung mga surprise, I don't know if you call it surprise, yung mga surprise results dun sa local elections. What you saw in Pasig, what you saw in Manila, Makati. Makati. Sa Cebu, yung mga Osmeña talo na. Ang tingin ko dyan, yan na yung boom-bust cycle ng mga fat dynasty. Kasi para rin ekonomiya yan. Kumbaga, nag-overheat, sumosobra na, at medyo nagko-collapse. Tapos may iba naman na papasok. Pero papalitan lang ng bago. Napapalitan lang. Tapos magtataba rin sila, mag-overheat rin, ko-collapse. So, over time, wala kang inuunlad talaga kasi gumaganon siya So, bumabagsak din. Parang cycle. So, ang tingin ko dun sa mga natalo na finally, una muna, medyo matanda na yung patriarch. Sa totoo lang, nandun na rin siya. Tapos, sumobra na rin yung pagnanasa sa kapangyarihan, sabay-sabay tumakbo. Siyempre, dalawang bayan naging payat yung kanilang efforts, right? Kaysa puntiryahin na lang yung isa, tulungan yun. Sabay-sabay silang nangangampanya at hindi pa sila magkakampi, right? Nag-aaway-aaway pa sila. So I think yun ang yun ang naging issue. Ang hope ko lang is yung mga pumalit sa kanila, sana naman hindi magpaka-fat dynasty. So itong si Mayor Vico Soto ng Pasig, siya po ay naging estudyante namin sa Ateneo School of Government. Napakahusay po na bata niyan. Pero kailangan po niya ng tulong kasi nanalo siya, isa lang siya. Ang nakapaligid sa kanya yung mga remnants ng dating fat dynasty.
At napakalaki ng temptation na isipin na lang, teka, gagawin ko na rin yung ginawa nung isa. Kasi para magtagal tong reforma ko, medyo tumakbo na rin tong kamag-anak ko. So, I think that's the temptation eh. That's where you become ruthlessly pragmatic. Tapos magkakamali ka na. You'll go the way of the traditional Yun ang politician. nangyari kay Binay. Yun ang nangyari kay Mayor Binay kahit napakaganda nung umpisa niya. Parang Mayor Vico kumbaga yung Ginaya umpisa. na si Yapon. So yun ang dapat nating gawin para tulungan itong mga batang to. Huwag silang magkamali. Ibig sabihin, we're so happy na finally napalitan yung Fat Dynasty, pero hindi naman natin tutulungan yung pumalit. So, Parang bahala ka na dyan. oo, ayusin mo bumoto lahat kami. yan. Ipa-project yan ng Fat Dynasty. So kung hindi natin tulungan yan sa 2022, tagilid yan mga yan. Ganyan nangyari kila kila Padaka. Yeah. At saka Si Grace. Among Ed. Yeah. Among Among Ed. Ed. Oo. bukod sa administratively, medyo kapos sila Mahina. doon. Oo. Kinapos sila doon. Pero ginangap sila ng Wala si mga experience. magagaling maghukay ng buhangin. Sino yun? yung pamilya, pero yung anak ng talo naghuhukay ng buhangin. Talo eh. Pero yung tatay, Tatay, Panalo. sumakay ng kabayo. Panalo. Tigidig-tigidig. Oo. Parang sila, Sa Senado. parang si Lone Ranger, kumain na ng banana cue, turon. Panalo na ulit. So din talaga what it boils down to rin is building institutions. Yeah. Otherwise kung sasabihin mo na umasa na lang kayo sa akin, Hindi pwede. you're building personalities. Napaka-intoxicating kasi siguro ng kapangyarihan. Ewan ko, hindi pa ako nagkaroon ng kapangyarihan. So, iniisip ko lang na yung mga nag-uumpisa dyan, makuha mo yung kapangyarihan. Akala mo gagawin mo lahat eh. At akala mo mabubuhay ka ng matagal. Right? Right? Sa Cebu, din, yung pagkatalo ng Osmeña, kasi factor din ba yung Duterte ron? Yes. Obviously, meron ring Oo. color yung Color, before oo. the elections. Oo. Medyo hindi sila nag-agree on the anti-drugs campaign. Oo. So, naging issue yan. Pero I think also matagal na rin yung pangalang Osmeña. At kung may cycle nga ng political dynasties, medyo naging vulnerable na rin sila doon Sa sa Iloilo, yung situation. tupas, ganun din nangyari. Nawala rin. A while back, yung mga Gordon naubos sa Subic. Ganyan din yung nangyari. So, nakikita namin may pattern. Tapos merong upstart na papasok. Pero yung upstart, either less fat dynasty lang, 2-3, or iisa lang siya pero magpapaka-dynasty din siya. Pacquiao. Yes. Yan. Andiyan na sila, pare. Yung boksingerong ni Sumikat, yung kapatid. Congressman na ngayon. No. I think even Pinyol. Ay, si For a Pigyon, time. tagal na. Di ba? At saka yung palasyo nun, pare ko, excuse me. Call of nature lang. Ay, ang palasyo. Sige. Nakakagulat ka naman eh. Kala ko si Pinyol yung nagsasalita. Yung tawag pala ng kalikasan. But I like your phrase, ruthlessly pragmatic. Akala nila tama yung ginagawa nila eh. Pero ang tama talagang gawin, tama ka, yung institutions building. Dapat hindi nakasalalay sa pamilya na magtagal yung reforma mo. Dapat nakasalalay sa malakas na institusyon. And your best legacy are the institutions that you strengthen and build. Build and Yes. strengthen. Yes. Not your family. Not your family name. In fact, na-share ko yan kay Governor Singson once in an interview. Sabi niya. Kasi nga, tinatanong namin siya kung supportive siya dun sa anti-dynasty law. So, ang sagot niya ay, oo, prof, supportive ako. Actually, kung gawin nyo rin dun sa mga kalaban ko, okay ako dyan. Sabi niya ganun. Pero ang sinagot ko sa kanya is, sana po, kung meron kayong tinataguyod na totoong reforma sa inyong lugar, sa Ilocos Sur, for instance, dapat sana ang pinakamagandang praise para sa isang reformist katulad nyo ay na hindi kailangang anak nyo ang papalit sa inyo. Yeah. Kahit hindi nyo kamag-anak, naniwala dun sa inumpisahan nyo, ipaglalaban yung inumpisahan nyo. Yun ang pinakamagandang praise sa isang politiko, sa isang reformist. Yan ang hindi nangyayari sa atin ngayon. Pero balik tayo sa federalism, yung isang ginawa ni Pangulong Duterte na tingin ko mas okay, yung ginawa nila sa ARMM. Binuo na yung ARMM. Yes. Parang, in a way, federal system yun eh. Yeah. Pero hindi ko na alam kung magkasucceed. Ang one way to look at it, so tama po kayo dyan, kasi it is an experiment and it could be the model for a real solid federal system, right? Federal system. Except medyo magastos si BARM
kasi malaki yung block grant niya eh. Malaki talaga. Kung i-block grant natin lahat ng gustong maging BARM, mauubusan tayo ng pera, kulang ang pera ng bansa. So hindi, medyo special case si BARM kasi talaga naman na pag-iwanan siya ng ating development. Kaya malaki yung resources. Pero wala pa rin pumapasok na pera eh. Kaya yan yung challenge natin. Kailangan tulungan natin si BARM para umandar na yung kanilang regional organization. Pero ang naging issue dyan is, meron kasi mga local governments under our local government code, tumatanggap ng IRA yan, yung intergovernmental transfer, internal revenue allotment. Tapos, nagtayo ka ng BARM sa ibabaw ng mga local government. Yun ay regional government. Yun ang sinasabi ko kanina na kontra siya doon sa binabasag-basag mo ng maliliit yung ating mga jurisdiction. Actually, pinagsasama-sama mo sila para malakas sila. Yun ang gusto mo mangyari eh. Kaya gumawa ng BARM Parliament, gumawa ng BARM as a regional autonomous organization, at para pagsamasamahin yung area na yan, para merong economies of scale at economies of agglomeration, mas malakas yung ekonomiya nila na nagsama-sama sila. Ang issue ngayon dyan ay yung pera ni BARM, makukumpara mo doon sa pera ng IRA. At oras na mas malaki yung pera ng IRA, pwede silang hindi makinig kay BARM eh. Kasi mas makapangyarihan syempre yung kung saan nandun yung mas malaking amount ng pera. So yan ang challenge ngayon para kay BARM. Actually, yung kakaiba na ng BARM, yung black grant eh. Kasi kung sa regular na federalism, walang black grant. Pwede ring meron actually. Pwede ring gumawa tayo ng grants for the regional organizations. Pero kasi si BARM is a special case kasi may developmental case. Meron din tayong gustong peace objectives dyan. So gusto natin sila mag-develop ng mas mabilis kesa mabagal. Pero ang dami dapat ayusin dyan eh. Yes. Unang-una yung bureaucracy. Yung bureaucracy kasi ang dami ng ghost employees. Maliban doon sa DEX na local DEX, hindi lang ghost employees, pati ghost schools. Well, hindi lang yung ghost eh, pati yung mga pati yung actual bureaucracy kasi every time may bagong armed governor, hiring ng mga So lumalaki yung ano. Pero in fairness po sa ating mga kababayan sa BARM, kapwa natin Pilipino dyan, kailangan po nila na suporta natin kasi ang naging kultura nga po ay second guess sila palagi na ang dami kasing ghost and dyan. Yung pera natin pinapadala dyan, baka masayang lang. If we are unable to strengthen their attempt to govern themselves well, talagang masastuck sila dun sa kanilang low-level trap. So, kahit po may pag-aagam-agam tayo dun sa nakaraan na bad governance, actually, in the last few years, nag-improve naman yung ARM kahit na paano. Nabawasan Actually, yung MILF as a group is more effective than the former MNLF. Ano? Kasi may ano sila eh, nag-aral to. Tsaka they were governing their own territory already for their own territory. Kaya lang, ang challenge lang dyan is kung manalo sila sa next election, 2022. Kasi yung mga constitutional politician, nag-aantay lang yan in the wings. At guess kung sino kalaban po nila. Yung mga Fat Dynasty. Yun, na in place na. Sanay na sa vote buying, sanay na sa election system natin. Yeah. So they are struggling also to change their type of politics to give these groups stronger voice in governance. So and they're struggling against time kasi 2022 lapit na eh. Hindi naman matagal yan. Kaya naawa ko sa mga kaibigan kong MILF eh. Nakita nila kayong problema on how to run the BARM. Ang laking challenge yan come 2022, they're up against established and experienced dynasties, political clans. There you go, political clans. Sanay sa dayan. Who know local and national politics and who know how to cheat as well, among other things. It's a. Tsaka may army din yan, pare. May army din sila. That is, I mean, it's not easy. Kaya nga everything is riding on this BARM really working and being able to bring in. By the way, this is an experiment also that they will have a parliamentary system. Na iba sa atin naniniwala na dapat sana national level may parliamentary system rin tayo. Pero umaasa na mag-work para sa kanila para maging example para sa rest of the country bilang isang possible reform. Actually, structure lang kakaiba eh. May chief minister, may parliament, na wala sa national natin structure. Interesting.
Sorry, malapit na tayo magtapos. Tayo nga, Can you oo. believe this? Manny Mogato, 57 na, 10:57 na. Nabili tayo dito sa usapin ng politika at future ng politics and dynasties. Nabusan mo ang battery, so kung may comments ko na lang. Oo nga, sorry. Wala na tayo ng time para magbasa na Sayang comments pa naman, like may to. may mga story pa tayo magandang pag-usapan. Oo nga eh. Dad Tomorrow, bod. yung dad bod daw na 6-pack mas gusto ng tao yung dad bod kaysa 6-pack. Pero bukas na po yan. Tingin ko totoo yun. No? Tingin ko totoo. Manny, tingin mo. Ako naman. Oo. Ano sa gusto Oo ng mga naman. tao? Tingin mo. Oo. Yung 6-pack Ito. na puro Ito, pandesal. nga 12 eh. Bokkeg naman yung beer keg na yun. So yan. Tomorrow, pag-uusapan natin yan. Lalo na meron tayong celebration tomorrow. Happy birthday! Happy birthday! Melvin. Okay. Pasalamatan mo natin ang guest natin. Talagang parang gusto ko rin gumawa ng story. Na-inspire ako gumawa ng story doon sa mga narinig ko tonight. Dahil Tsaka naglalaki siya hindi lang sa dynasties, pero lahat ng bagay na. Lahat na. West Philippine Sea, the passports to just about everything. Hindi natin natanong tungkol sa dad bod kung ano tingin niyo eh. Meron din si study sila drug war si Oo, ito. Study. si Dean, oo. Meron din. Dean Ronald, thank you for joining us tonight. Of course. Salamat din. Ako. Buti naman at nag-guest si Dean ngayon. Pwede mo bumalik. Pwede mong balik. Oo. Dad bod, pag-uusapan. Oo. Pwede. Buti sinasabi, bukas na daw tayo mag-usap ng ibang topics. Alisa tayo. Masarap yung usapan natin eh. Actually, sorry po, ang dami nagko-komento on their naming families kung sa tingin nila at kung ito yung Dynasty ba? dynasty, tapos meron pa mga komento about ang Soto daw as a clan ay wala man sa isang lugar, naka-spread out daw. Quezon City. Oo, naka-spread out. So marami silang observation, pero pasensya na kayo, hindi namin mababasa ngayon yan. Because it's 10:59, kailangan namin pasalamat. Papasalamat ka, di ba? Okay. Let's see, Dean muna. Kung meron kayong vlog o kung gusto kayong Hindi naman. Nagpapasalamat lang ako sa imbitasyon. Ang Ateneo School of Government po ay nagpo-produce ng research dito po sa mga topics na to. Visit our website kung meron po kayong interest dun sa mga pag-aaral namin. Ano pa yung website? Ateneo.edu po, tas mananavigate nyo naman po yung School of Government dun. Ateneo School of Government. Opo. Nagpapasalamat po kami dyan sa likod ng camera. Si Kuya Rom Ortigas, si Jared Santos, Aaron Grifal, Jared Santos, si Ate Jenna, saka po si Derek Chester Pajardo. Opo. Saka po si Derek asan na siya? Derek Joey po, Derek Joey. Saka po si Ana Figueroa. Uy, bago yan. Opo. Si Sultan Ibrahim Dayamo din. Assalamualaikum. Opo. Kuya Tungko. Allahu Akbar! Takbir! Opo. Maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi Allah wabarakatuh. Sa mga OFW. Sa Ortigas at sa ibang bansa. Overwork? Overtime, Filipino Overtime. workers. Okay. Filipino workers. Ang mga Filipinatics po ay binabati ng ating birthday boy. Magpakahusay kayo, magpakalalaki kayo. Tama. Ang mga Wagpors, thank you. Parang ibang dating ng magpakalalaki pag Filipinatics kausap mo eh. Okay. Magpakalalaki. Yung mga nagkomento, salamat sa mga nag-email. Okay din, babasahin namin yan Bukas tomorrow. lang, bukas So, we'll mabawi kami sa inyo tomorrow. And thank you for watching tonight. Bukas po, huwag niyo kalimutan. May replay po ang The Chiefs, alas 12. Dahil birthday bukas ni Panginoon Melvin Calderon, bukas solong-solo ni Panginoon itong programa. Thank you very much. Wag po. Uy, bitin naman yun. Bitin, sorry. Transmitting live from our brand new studios at TV5 Media Center and Reliance Mandaluyong. By land, by sea, and on air. Mula sa pinakabaksyong newsroom sa buong bansa. 25,000 watts. Radyo 5.